Ayan, manonood na tayo sa BBM. Sa Smni tayo manonood. Para naman nasakyan natin, hindi tayo nakapunta doon. Dito na lang tayo. Bilang mensahe na lang para sa ating mga kababayan. Well, diyan lang po kayo. Sana nga po ay maging kapayapaan, katahimikan ng ating makibabaw sa araw po ito. Napakalaga po nito. Magpapalit na tayo ng Pangulo. Maghapon itong covers na ito hanggang gabi. Kasi mga partners, kung di ako kakamali, meron pang concert mamaya sa Lunes, sa celebrate pa. So, yun po yung pinali, yung concert na yan ng mga followers. Ligo na tayo para hindi na tayo makabala sa panonood. Pabalik ng Malacanang at paano mga cabinet secretary. So marami po. Ako rin nag-uumpisa pa lang. Yan lang po kayo at magpapatuloy ang pagsubaybay ng SMNI. So, salamat partner Jane, salamat partner Ina. At nakasama natin si Ina. Sana madalas kasama natin si Ina. Ina. Sa araw na ito ay kaya po kayo nagpapasalamat muli sa Travelero kasi doon ako sa kabilang programa mamaya. Okay. Pero ngayon, first time ko, salamat ang partner Mike, partner Jane, and of course, Magandang tanghali kay Ina, Mike Abi. Ibigay talaga nitong SMNI para sa nation building at isa pong laking karangalan at Travelero ang maging bahagi po ng ganitong network na naglilito sa ating bayan. Sa mga kababayan namin na patuloy na nakasubaybay ngayon sa ating mga social media accounts tulad ng YouTube, Facebook at Twitter. Hindi po Kasama pala si Jid Calabroso. Tuloy-tuloy pa rin po ito. Gandang tanghali sa iyo, Jid. Programa pa rin po tayo susunod at habang nakabreak po tayo, may mga videos po tayong ipapalabas ng mga balita, hindi naman sa mga accomplishments ng Duterte administration sa loob ng kanyang 6 na taong panunungkulan. Muli, sa kala ng aming honorary chairman, Pastor Apollo C. Muli, Pastor, maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtitiwala at pagabay sa amin sa araw-araw. Maging sa lahat ng aming mga kababayan, hindi lamang dito sa buong Pilipinas, kundi sa buong mundo, mga kababayan namin OFW. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Muli, aking pinapanood. SMNI sa nagpapatuloy na special coverage. Ngayon pa lang ulit ako umulit kasi may ginawa ako. Yung lagayan ng mga kaldero ng misis ko. Inayos ko muna. Nakakalungkot man po minsan isipin kung tatapos na ang termino ng Pangulong Rodrigo Duterte. Subalit, hindi naman dito tatapos ang kanyang pagmamahal at pagmamalasakit sa ating mga kapwa Pilipino. Si Maraming Senator salamat Bongo, po, Pangulong Duterte, sa lahat isa sa mga ng paborito ginawa nating para sa senador. bayan at para sa mga Si Tatay Digong. bilang isang simpleng probinsyanong katulad Salamat ni Tatay Digong. Salamat. malaking bahagi ng aking buhay ang mga natutunan ko mula sa kanya. Mas naging malalim ang aking pag-unawa sa mga suliranin ng ating bayan at mas naging matatag ang aking paniniwala sa kabutihan at pagmamalasakit ng karamihan sa mga Pilipino. Kung ano ako ngayon, kung anong meron ako ngayon, ang lahat ng ito ay dahil kay Pangulong Duterte at sa lahat ng natutunan ko sa kanya sa mahigit 2 dekadang paninimbihan ko sa kanya. Kaya pangako ko kay Pangulong Duterte, parati ko po tinatandaan ang sinabi niya noon, mahalin mo ang iyong kapwa Pilipino, hindi ka magkakamali. Steady natin yung Kaya electric fan. Tatay Digong, Kasi Mayor Rudy, Pangulong Duterte, maraming salamat sa lahat ng pinangaral mo sa akin. Salamat sa mga tinuro mo kung paano ang tunay na pagmamahal at pagsiservisyo sa kapwa-tao. Salamat po sa inyong pagiging magandang ehemplo bilang isang Didi ng apo ko. magtatapos ng inyong termino bilang Pangulo ng Pilipinas. Pinapanalangin ko sa Panginoon na Tayo. bigyan ka pa ng mahabang buhay at ng magandang kalusugan upang makasama mo Ay! ng matagal ang Tayo sa iyong spa. mga mahal sa buhay. Kung ano man po ang inyong mga plano sa inyong pagpilitiro, nandito lang ako, laging handang magservisyo at maglingkod sa ating kapwa-tao. Sa muli, maraming salamat sa lahat ng inyong sakripisyo, talento, pagod at pawis, manunungkulan sa bayan sa iyong apak na pinaglaban ng mga nahapi at malasakit sa mga walang
Yan ang ating ano ngayon. Luto tayo ng maaga, naligo. Tapos kumain na para nga dito sa inaugural ni PBB. Because I have a good Kanina nga president, pala pinanood ko I will leave Siguro na video. a good governance. si Janjan Sangkay doon sa may Manila Hotel sila. Ang mga grupo ng mga vloggers. I'm speaking here as an employee of the DNR since I was 50 Kasi years parati old. natin pinapanood si Marami hong presidente ng daan. ano, Sangkay Janjan. Imagine mo lang. Kaya ngayon, buhay pa rin ako. Pangulong Ferdinand T. Marcos. He was good. Tinigil ko muna yung And kaya hindi ako nahirapan dahil nagawa ko may dun sa training ako sasakyan kay kasi Pangulong wala pa yung ginagawa Ferdinand kong Marcos. ano, Then pumasok ito si Film. Presidente Duterte. Polio, I think polio, masasabi ko na si Pangulong Duterte kalimutan. In-order ko na sa President. Wala pa. Pag dumating Sir, yun, daghang salamat papakita ko sa inyo yung pagdidikit. trust nyo sa akin. Ano yun, panibagong I did not expect to be here. subok. Sana wag tayong pumalso. Mali ko. Kasi nakakahiya. Taas pa yung ginabuhi. Presidente Duterte is something Philippines should be proud. Hindi natin mailabas yung sasakyan dahil nga sa ano, minasilbihan ko siya. Kakahiya naman na ilabas yung bubong. Ganon. Pag maganda yung kinalabasan, pati yung ibang parte nun, lalagyan ko na ng film. To our President Rodrigo Roa Duterte, nagpapasalamat po ang Filipino community ng Brasilia sa patuloy niyong pagsuporta. Tatay Digong, panoorin At niya. I'm very happy sa lahat ng mga Ano nagawa nakikita niya niya sa si Tatay Digong? ating bansa. Yung Yan, yung mga na pinagawa ginawa ni niya, Tatay yung Digong. MRT. Lahat ng mga ginawa niya Mga is build. mapapakinabangan ng ating bansa. Maganda. I'm really proud of our President Rodrigo Duterte. Ang masasabi ko tungkol sa ating mahal na Pangulong Rodrigo Roa Duterte, sa kanyang panunungkulan, malaki ang pagbabago, malaki ang kanyang nagawa. Akyat muna Sa tayo. kanyang panunungkulan, maraming salamat, Tatay Digong. Akyat muna tayo. Kukuha ko ng damit kasi Although hindi pa tayo nagpawisan ako. dahil nung nasa Davao ako nung natay. Nagpawisan ako. May boss, Colonel Tinyo Latan, and State Director sa Ayan. Yung aking apo. Ayan, ang alaga naming apo. Si Kulit. Dito ka, Kulit. Doon, Kulit. Yan, dyan. Diyan ka. Huwag kang pasaway kasi ayan, yung piano ng anak ko. Ang message ko para kay Di ko pa na Rodrigo Roa ayos. sa Tatay Digong na collab na lang ko yung tao niya dahil sa akong OFW nandito ako sa ibang bansa pero nakikita Yan. ko rin talaga Tatay Digong. Pilipinas. Kaya thank you maraming salamat at Tatay Digong love na love ka ng OFW dito sa Correct. Brasilia. Tama, Mahal na mahal na tama mahal na yan. mahal ka na. May talaga si Tatay Digong. Yes, muna tayo. Mayroon talagang pagbabago. Unang-una sa mga drugs, mga bata, nung una ay parating lumalabot sa labas, mga madaling araw na sila uwi ng bahay. Ngayon parang may coffee hours na sila. Talagang may pagbabago. At saka sa Pangulong Duterte, salamat po. Lahat salamat po sa ang ginagawa ni kabutihan bilang as a president in our Philippines nation. Yeah. First of all, I'd like to congratulate him. I think he has put the country into
ang tribute kay Tatay Digong. Maganda ang gawa mo. Maganda din ang magiging ano sa'yo ng mga tao. Yan, si BBM, oh. Ilang oras na lang. Magandang araw, Luzon, Visayas at Mindanao at sa lahat ng ating mga kababayan na nagsubaybay sa mga oras nito. Ako si Franco Baranda at ito ang laban kasama ang bayan. Isang pagbati ng magandang araw nito ang aming naabot sa aming pinakamamahal na honorary chairman ng SMNI, Pastor Apollo C. Kibuloy. Pastor, maraming salamat po muli sa pribileyo makasama sa programang ito na layuning maisiwalat ang katotohanan ang laban sa mga komunistang terorista ng CPP, NPA, NDF. Kaya naman, samahan niyo po muli kami sa isang araw ng talakayan. At kasama rin natin ngayong umaga ang mga co-host na live dito sa ating studio. Sila Yusek Lorraine Bato. Good morning, Yusek Lorraine. Hello, good morning Franco, good morning Eric, good morning Philippines. A very proud day for us. No, na we Hindi are pa ako nakakapaglinis, oh. new president. Kalat yung ano. Mamaya na ako maglilinis. Panunuorin ko muna yung ano na yan. Yung ano ni ano. Ayan, Secretary Badoy. So, mabuhay ang Pilipinas sa araw na ito. Maraming salamat, Yusek Lorraine. At kasama rin po natin Yusek ngayong umaga si Lorraine. Jessica Eric Celis. Good morning, Ka Eric. Undersecretary Lorraine Badoy. Yusek Lorraine, magandang umaga sa Si Ka buong Eric. Pilipino. Isang araw ng makasaysayang pagtitipon ng buong bayan. Ang minamahal natin kasama ang ating Ka Eric pinakamahal na mga Jefferson. kababayan. And that is the reason that this is going to be a very special episode for Laban Kasama ang Bayan as we are preparing for the formal transition and inauguration ceremony para sa pagpasok ng opisyal Yan. na pamuno ni Pangulong Bongbong Marcos na inaasahan ng mga Didelay kababayan ang natin ano ko si kasi Brother Franco na tawag dito. May ginawa pa kasi ano. na panawagan sa Inuna ko pagkakaisa. muna yung aking mga gagawin dito sa bahay. Yun nga, hindi pa ako nakapaglinis dun sa labas kasi may ginawa nga ako doon. Nagkatam ako. Nagkatam ako nung ano sa cabinet ng lutuan namin. Kaya medyo pagod. Tamang-tama ito. Nanonood na lang ako nitong ano ni inaugural ni BBBM. Ang tamang pamamahala sa pagtatanggol ng kapayapaan, demokrasya at kapakanan. Ang dali nga pala. Ating mga kababayan, Aking tripod. May tripod nga pala ako. Pilipino na hindi sila Dali. mapatuloy. Ang kanilang kinabukasan Tripod ako dito. ay aagapay sa pagbangon mula sa krisis ng pandemya at pang-ekonomiyang pangdaigdigang mga Tripod ako. ay pamumunuan tayo. Gamitin natin itong tripod na to para pagkakaisa ng mamamayan sa ilalim ng hindi ako mahirapan hawak nitong cellphone ko. incoming government. Medyo nakangawit ako eh. Sambayanang Pilipino. Yes, maraming salamat, Ka Eric. At Sana kasama rin po natin ngayong umaga via Zoom. manood kayo ng inaugural ng ating bagong presidente. Magandang umaga, Colonel Frank. Panoorin niyo. Yes, Good morning po sa lahat. Ang dali ha. Pinapabot po ng ating security. Sophia! Ating mainit. Sophia! Sa lahat ng Paso yung anak muna ng tripod ko dyan. manonood sa ating programang Laban Kasama ang Bayan. Tulad ng sinasabi natin nung nakaraan, tuloy-tuloy po ang laban, ano man ang mangyari. Kaya congratulations din sa ating incoming mag-sworn into office na ang ating President. So Smni lang kasi ako nanonood kaya papasok ito. na Commander-in-Chief ng Armed Forces of the Smni. All Armed Forces in the land. Huwag na kayo magalit ha. President, Kasi nakikinood lang naman ako sa inyo. PBBM na yata ang tawag nito eh. President Sana Marcos. mapanood pa ng iba nating mga kababayan Maraming salamat din po talaga na nanonood din ng channel ko. Na sobrang napakalaging bagay ang nation building and pagbigay sa ating bayan ng isang matatag na foundation na susundan naman ng ating incoming President PBBM. Walang iba kundi ang ating napakagaling, napakakuwaran na dating Commander-in-Chief at Presidente ng Pilipinas na si
President Yung makulimlim ngayon dito sa amin. papatili ng kanyang legacy na Kaya iniwan tingnan sa nyo, atin, especially habang sa iniintay natin yung security pag-uumpisa ng ano, kasi delayed nga ako sa panonood, hindi ko nasubayban kanina dahil may ginawa nga ako. Dahil mga pagkagamit ng payong, basta na lang ano, ayan, yung sasakyan natin, no? Tinakpang ko. Ayan, makulimlim ngayon dito. Kamay nilaan. Ibig sabihin, ano daw yan? Tawag doon. Magandang sinyalis daw yan. Ibig sabihin maging hawa. Blessing daw yung pag-ulan sa isang inauguration. What PRRD did to the Philippines is a big factor for what's going to happen for the next administration. Because we know that also Bongbong Okay, blessing naman talaga yun. has the Yung guts mabigyan already tayo to do ng whatever it takes for the betterment of our country. yung mabigyan tayo ng isang leader na magaling, maayos, mabayot. At higit sa lahat yung puro sa kanyang mamamayan ang kanyang iniisip, katulad ni Tatay Digong. Colonel Frank Saison, who Yun ang because mahalaga Asia doon. made a direct ground research and interview kung ano ang Pia, asa na? Pilipino sa pag-upo ng bagong administrasyon Sophia! ni Bongbong Marcos. Number 1, 70% na higit ang nagsasabing ekonomiya ang pagtutuunan at kasama dyan ang trabaho. Number 2, na data Mayroon nga muna. nakatabang puso ito. Ang sabi ng Sige. mamamayang Pilipino, they expect Ibuka. na ginawa ni Pangulong Nak, Duterte ano nangyari dyan? Ba't nagganda? as pundasyon sa pagbabangon ng ekonomiya sa gitna ng krisis ng pandemya ng COVID-19, 73%. Nasira yung aking ano. Pagpapatuloy Nasira yung ng mas aking masigla ang build tripod, oh. para sa trabaho at ekonomiya ng mamamayang Pilipino. Ang Masyadong matibay nakakatabang kung puso, Ma'am Doreen, Brother Frank, tripod na nabili and ko. Lieutenant Colonel Frank Saison, sir, at mga kababayan, 68% ang nagsasabi that they are having high expectation na ipagpapatuloy ni Pangulong Bongbong Marcos ang National Task Force to End Local Communist Armed Conflict na sinimulan ni Pangulong Duterte. 68% ng ating mga kababayan, almost 7 out of 10 Filipinos, mga kababayan ang naniniwala na tama ang ginawa ni Pangulong Duterte sa pagharap sa problema ng communist terrorism insurgency kasama sa seguridad at development. Kailangan asikasuhin ang dikadikadang problema ng insurgensya at terorismo sa ating bayan. And for that, Pangulong Duterte, salute sir, and thank you so much. And even your drug war ay nagkaroon ng 62% na pagtanggap at expected nila, Ma'am Lorraine, into the context of rule of law, mangingibabaw ang depensa at totoong kapangyarihan ng pamahalaan sa gustong labagin ang batas at gustong sirain ang ating bayan, kapayapaan at pagkakaisa sa bayan ng Pilipino. What a brilliant and important vision for it. I think that we always talk about Rodrigo Duterte having rebuilt our country. But in reality, before he could rebuild, he smashed a lot of things. He destroyed a lot of things. A big part of that, for instance, are the oligarchs, no? Na pinangalanan niya talaga, no? Sinabi niya na yung corruption sa gobyerno, totoo yan, despicable yan. Pero barya lang yan at pinangalanan niya, mga Ayala, mga Pangilinan, no? Pinangalanan niya. So, yes, this president smashed the old world. And part of that is really taking on our real enemies, like the CPP, NPA, NDF, no? This is the first time a Philippine president has really successfully really brought down to their knees this communist terrorist group. And what else? The drug lords, even the Catholic hierarchy that deserves it, no? And before you can rebuild your world, a new world, he really smashed it. And now, he is handing over a country in a much better shape than how we found it to the incoming President Bongbong Marcos. So, President very grateful for Duterte, this, no? And Tatay Digong. what he's done is really landmark to me at this point.
until proven otherwise. I guess he is the greatest president that this country has Yeah, rockstar president, and all we can do for now is we should rally behind the incoming Nawawala na president. ng ano sa pagtawag dyan sa We know that SMNI will fully support ginawa ng ibang ewan. president, and that's the mandate that was given to us by our honorary chairman, Pastor Polo Sikibuloy, that we will continue this. And we're so thankful right now that we have these people with us, today, Jose Lorraine, Kaya Eric, Frank, that is really willing to help this coming administration. And we are hoping that we will, it's really, if you try to look at Eric and Yusek Lorraine, it's really a paradigm shift right now. that we're seeing. It's not like before. Yeah. It was really Ano change. dyan? Before academic na theoretical ang usapin tungkol sa rule of law, sa political decisiveness. And for that, we will have Colonel Frank Saison from the perspective of the security sector, with the new commander-in-chief, with the nation rallying behind him. 31 million for the president, 32 million people for the vice president, Colonel Frank Saison, unprecedented, historical, massive majority landslide, sovereign affirmation from the people. How do you look at the next incoming commander-in-chief na mamumuno ng sandatahang lakas ng Republika ng Pilipinas, Colonel Frank Saison? Ayan. Yung maganda, hindi na ako naghahawak. Yes, first and foremost kasi Brother Eric, no, Excited mga tayo kababayan, sa ano, ang nag-briefing pinakaunang ni titignan po natin dyan is PBBM, katulad policy. ni Tatay At Digong policy, din. hindi commander-in-chief, Amara! President of the Republic. So, titignan po natin Amara! yung tinatawag na priorities. And I believe, mayroon naman siyang priorities. Gusto pa yun yung konting pagkain. Na, Saka, bili ka din ng ano, yung bili ka ng soft drinks natin para maganda yung support panunod ng natin. insurgency problem. Bili ka muna. Ang titignan po natin dito naman ay yung approach to that end. Bili ka muna ng ano, Duterte, yung babalitan niya. soft drinks para maganda yung ating panonood eh. Yung tinatawag na political will. There is a strong resolve to end it. And yan po yung ating inaabangan na sasabihin ng ating mahal na Pangulong PBBM sa kanyang tinatawag na national policy. Because everything starts with the national policy kasi Kaya pala guys, nalabas na yung kapatid national ko security sa strategy ano, will be started from hospital. national Binayaran policy ng or the policy of the ano, the 800. commander-in-chief or the 50. president. Meron pa yung mga gamot. Then we will also be charting Dahil yung sa national sigarilyo, security inom, sigarilyo, inom. strategies, Bunso! national military strategies, in our end. And Ito, ito na. ito, mga dokumento po ito that will Bumili ka ng frame dalawa. the next 6 years. Dalawang ng malaking kanyang bote. pamumuno. So, Soft drinks as lang of this tayo, time, naman tayo we're minom. Tayo waiting naninigarilyo. for the Kaya ang hilig lang natin declaration ng is policy kain. or the strategy or Kain lang tayo. the trajectory ng ating mahal na incoming president. And mahirap mag-speculate, but we are hoping, we have high hopes na Bakit kutsara? in consideration sa kanyang mga sinabi for the Di ko mo muna yung ano mapagkain mo kasi bibili ka months soft drink during eh. the election period. Klaro naman. And in fact, Hindi ka muna walang ba sinabi na soft drink tayo? hindi matutuloy yung NTFL cut or mayroong pagbabago. So, very clear yung hope natin and until now, Dalawang nandito malaki. pa tayo sa program natin, di ba? Para, Ano yung That's good kasi Ang number ko? Ay, si hindi, President, nandito pa. si President Marcos, eh, kunin mo ulit ah. po, malaking po yung pag-iintindi niya sa national security at military Ay. also. Yeah. Ang nakikita po natin ngayon na Colonel Frank, Yusek Lorraine, Sus, dyan lang Red lang sa Carpet likod. at Eric. May ganun. At I think dyan dadaan mamaya. Incoming PRRD together. Yung pa ang mangyayari yung si Lorraine, I think PRRD together with PBBM will be Ganda. walking that red carpet. Ceremonial formalities, tama Ma'am Lorraine. It happened during the 2016. Were you able to observe, Ma'am Lorraine, with the outgoing Pinoy noon? Nagkita sila ni Pangulong Duterte briefly sa Malacanang. Yeah. But I think tama ka doon, Colonel, Brother Franco, Ma'am Lorraine. Yeah, I'm getting wistful looking at this kasi ito ako nagtrabaho with Pierre RD for Ganda ng many years. Malacanang. I want to tell you that the Malacanang of Duterte, Isang beses pa lang ako nakapasok dyan.
from what we hear, no, from the ones who've been there for quite a while, is a very different Malacanang people's ano talaga, because the president, no, napakasimple niyang tao. So, yung Malacanang ng panahon ng Pangulong Kain po Duterte tayo. ay napakasimple din. Ang ulam namin Yung is pagkain namin, atay, pagkain ng adobo totoong nung tao. Kung hindi anak ko. kinakain mo sa bahay, gano'n. Wala yung mga Kumain na ako garbo, kanina. tsaka may mga bonggang buffet na araw-araw na narinig namin, no, na naging parang character nung buhay sa Malacanang. At saka naalala ko, parati niya sinasabi, ito yung pagkain natin, ito yung, iniisa-isa niya yung menu, tapos sasabihin niya, kasi hindi natin pera yan, pera ng taong bayan yan. So okay naman, no? So I'm hoping that this will be retained, the idea that, I'm not saying that the same style, everything like that, but that the incoming president will also not forget that this is the people's palace and that everybody's welcome, di ba? And I'm happy kasi I hear a lot of good things also about the incoming president, na mabuti yung puso, na yung puso niya ay para sa taong bayan din. So, I'm very happy na nagkaroon tayo ng ganitong Pangulo. Yeah. So, Agree, and Salamat, Senator salamat Franco, din. makikita natin Salamat also ka. on the other side of the Loren. area, sa National Museum, ay nakahanda na rin ang ceremonial parade group ng iba't ibang mga security representative sectors, Brother Franco Mangurain and Colonel Frank, including sa grounds, sa paghandle ng mga audience, in some around more than just an hour and a half, Ma'am Lorraine, ay magkakaroon na ng formal inaugural speech dyan, coming from Malacanang, as you were describing, that it was a home to you. Naging bahay yan ang inyong paglilingkod sa kababayan natin for for almost 6 years, Yusek Lorraine. yeah. So I also want to say, no, na this president is really I'm getting Kuha muna emotional. tayo ng baso. You first, Eric, I'm getting Yung buto. emotional. I think Tuwa ka ng pagkain mo. would like to add Okay. something. Brother Franco, Pabili na ako ng soft drinks. Habang pinapanood natin itong ano, No, alam niyo po, no, yung nag-graduate nakikita po ni natin sa President sa BBM. screen, yung mga sundalo, hindi lang siya basta-basta. This is very symbolic. The strength of the state is its strong armed forces. And mapapansin niyo po, bawat Salamat sa, inauguration ano, ng mga presidente SMNI. ay nakikita po natin Kanilang yung, coverage. yung palaging nandyan armed forces, yung tinatawag natin na complete Sana, huwag niyo naman ako gagawa ng copyright. uniform. Siya. And kung napapansin niyo po ito, tatlong klaseng ano to tatlong klaseng uniforme nandito, representing the entire AFP, yung Hindi kasi ako Army, nakapunta Air sa Forces, and Navy. And ito po yung Yun ito po yung manifestation ng strength ng ating estado, na kumbaga. Because the Dahil- military is always the Yung apo ko walang maiwanan. working Trabaho yung anak ko. the backbone, tama, the backbone of any other states in the world. Ano ko? So, ito po ay hindi lang basta-basta na parang for purposes lang ng na Dugkat. maganda. There is something Dugkat. very deep na dito sa Yan gagawin lalabas. ng ceremony na ito. And this is a manifestation that we are a strong Huwag makulit dugkat, huwag makulit. country with a very strong and modern armed forces. And nagsisimula na po yan mag-manifest noon pa na nung nag-modernize na po tayo. And kung tingnan nyo, speak and span sila, very clean, very well mannered kung tingnan sila. And this just reflects on the outgoing commander-in-chief and the incoming commander-in-chief. So napakaganda po ng nakikita Kuha tayo ng natin, baso. nakikita na nakaka-proud bilang Pino. And sabi nga namin sa armed forces, sa amin sa army, that we will become a modern armed force that is a source of national pride. And this is a manifestation of that. And Franco and Eric, no, speaking of the strength of our democracy, the measure of the strength of a democracy is also the peaceful transition of power. And for me, this is one of the finest hours, if not the finest hours of Rodrigo Roa Ito. Duterte. How he has taught Royal. us, no, na Disclaimer lang, hindi tayo nagpo-promote with nito. grace. Because the power for Baka President naman, Rodrigo Royal. Roa Duterte was never his to give. Coca-Cola. It was really to give to the people as Paborito ng as ating president of our country, ako. where he held Sawa. Ako din. the most powerful position in the country, and yet gave it to the poorest of the poor, to the most disempowered. And now that he is stepping out of office, I've never heard, he says the funniest things actually, no, the funniest and the
mga kwela. So, yung ano, Like you say, soft drinks. ako, yung gano'n. So parang that's also a Bigyan mo signal si to all Amara. of us under Kim. Na it's going to be comical pag ikaw pa na-attach dyan. Siya nga, hindi na siya attached, di ba? So, Si Edlin, ano na, nag-message si Edlin. was worked out very, very well by President Rodrigo Duterte, and it never defined him. Never. Not once did I see him. Shout out sa enamored manugang with kong si it, Edlin hindi Cruz. siya ganon. So, we're Hidalgo. hoping that it will be like that. And that the people, the next occupants will remember that this power that's being invested on them by the Constitution and by the Filipino people will be for the Filipino Mara! people, like our President has taught us. Mara! And so we're very happy na this is a very, very strong measure of our democracy. Yung pinapanood natin ngayon, this historic moment of the transition of power from the 17th, Amara! 16th president to the 17th president, Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Brother Franco. Kahit look at our flag, tingnan niyo yung flag natin. Ang ganda, nakaka-proud. So, Ang laki-laki ng flag na Kita niya. yan, Sa grabe. TV natin, Right Sir now, Franco. we're like, The executive secretaries, yeah. E.S. Medialdea and the incoming E.S. Dick Rodriguez. Yeah. And they are representing the key head of the cabinet of the president because the executive secretary is the overall head of the cabinet next to the president. Isa lang ang Primus inter At pares. Primus inter pares. Nag-like sa akin, no? Yeah. And malinaw mga kababayan, Lumalugan ko lang. that the symbolism of Malacanang is not just a symbolism of national unity. Grabe naman yung iba, hindi marunong It is mag-like. also the symbolism of accountability. Wala kang karapatang mag-okupa ng Malacanang ng pinakamataas na posisyon sa pamahalaan kung hindi ka magkakaroon ng pinakamataas na pananagutan. Patay Diego, no? Here's our president. Oo. And Go, Tatay Diego. PSD at itong sa kanyang mga kapatid. Salamat sa napakagandang mga ginawa mo sa amin. The Presidential Security Group. And you can see the President walking down, finally preparing for the reception of incoming President. Alam mo, nung umuwi kami ng Bicol, nagbakasyon kami. Malacanang, Ang daming pinagawa pala din ni Tatay Diego ng mga dalawang Pangulo, kalsada. outgoing President, President Duterte and the incoming Ano? President Bongbong Marcos in a state's tradition of Papunta ka ng Bicol, formal halos wala ka nang power dadaanan na and authority of traffic. the office of the President. Kasi At magkakaroon iniwasan na yung mga bayan-bayan. inaugural speech, Brother Ganda yung napakaganda ng ginawa na and yan. Sir Frank doon sa Hindi National katulad Museum. dati, But the ako formal makauwi sa Bicol. reception Lalo na of the kapag two mayroong presidents, pasyon, 16th fiesta, President, mahal na President araw, Duterte, and the Pasko, 17th President, New Year, President Bongbong ah, Marcos, ay magkabuhol-buhol magaganap ng traffic sa na. makasaysayang lugar ng Malacanang Palace. yes, we can help ourselves, Yeah. but really to be emotional of what we're saying right now. Kita mo yung bandila talagang nagwawagay talaga, wawagayway talaga. It's really, like what happening right now is really, parang tugma talaga sa panahon. Tagaan ng mga And like ganun. the weather really welcoming the Lalo na incoming yung president as well. Parang maganda ang magiging kalsada dun sa gilid ng Rimpiola. So parang in the end, it's what we've always thought, Maganda. what the president has taught me. We really were just ordinary people being tasked Ang lalaki ng mga with kalsada the pinagawa ng Tatay extraordinary Diego. task of rebuilding our country. And for that, we're Kaya- so grateful for this president he's never, Kahit isang libo, isang milyon tayong magpasalamat I kay think he Tatay will always Diego. be extraordinary, excellent, Deserving ng singular. Yeah. Wala na tayo. Nandiyan pa yung pinagawa niya. Reception office of Malacanang Manorino and Heroes Hall, yun rin. At mga kababayan, ang aming Sir Frank, Baka hindi siya naglalagay ng Duterte, kung kaming mga dating rebelde at country ng CBP, NPN, NDF, mga signboard niya. to choose Wala. a song for the outgoing Halika, anak. president at sa ito rin ang Nandito si mama mo, nanonood din. the incoming President Bongbong Ha? Marcos ay ang Pinapanood tayo ni mami mo. awit mula kay Andres Yan, hi ka, dali. Hi. Ngunit pag-ibig Dali, hi ka kay mami ko. ang hihigit kaya No. sa pagkadalisay at Smile, pagkadalisay. smile, smile. Gaya Ha? ng pag-ibig sa pinubuang lupa. Ito si Kulit. Wala na nga. Wala. Si Kulit. There will never be any other greater love than the love for God, Si Kulit, the love ang for apelyido, country, and that is the calling of being a president. Manaog, It has been Bumaba, proven by Manaog, President bumaba. Duterte. It will be proven. We pray and hope for that under the Bongbong Marcos and ganda lang kung sino yung Tatay Diego. administration. Ano, it's not enough to support the incoming president. We all have to do our part. Sabihin mo, hello mama. My heart Ay, goes out to the incoming my mami pala. president, Hello, having mami. seen, first hand, up close and personal, what it Hello, means to be mami, president Evelyn, sabihin of the mo. Republic of the Philippines.
because I worked with Ano yung kinakain the mo? greatest president that this country has Ano to? ever had. That if Ano to? he will really need, the incoming president will need all our support. Hindi ba yan? Whichever side of Sure the ka? political fence you're on, kung mahal ninyo ang ating bayan, Kumain ka hindi na? na tayo Ano kinain mo? candidate mo ito, hindi na. Nanalo Uy. na si Bongbong Marcos. At siya Uy, ang ating good, susunod na wow. Pangulo at dapat natin siyang supportan. Ayan na. At Yan, yung BBM. Sino yan? Dumating na po. Yes. Presidential 10:37. The incoming president. May mga reception na procedures pa. Maya-maya magkikita na yung dalawa na yan. Brother Franco, Sir Frank, we are experiencing right now Gusto mo kumain? a very historic moment of a very peaceful and meaningful transition of office and power of the state. And the sovereign mandate of the people is manifested na kinilala ng outgoing president. Yun, nakita na. Nakita na yung dalawa. Ayun. Ah, Very 16 and 17, shaking hands. Ayun. kita na po sila. We are witnessing Hello? history here. Mag-uusap. At ang inaasahan ng sambayan ng Pilipino, yung matatag na pamumuno, yung tama at Yan. matatunang Yan maganda. pamamahala sa bayan, yun. Pumalik, welcome na welcome doon sa aalis. Nagkasalubong. Napakaganda. Tsaka lang mo, Eric, tsaka Franco and Frank, no? Ang tinitingnan natin ay hindi lang ordinaryong mga lalaki, mga tao, no? They are the representation of the Republic of the Philippines. Ah. Na iniluklok ng ating mga kababayan, no? Para sila ang they are going to craft the destiny Ayan po. of our country in the next 6 Welcome na years. ano, Tatay the one Digong. who's outgoing crafted the destiny. And I would like to think, no, and I would like to say that the incoming president Ito ka naman, kasi. will now stand on Sabi mo giant yung shoulders tripod natin. because of all the landmark achievements of this Eko, landmark asan ang takip nito, oh? So, Ah. I'm so happy for that. Yes, and that's very remarkable that we have seen from the Marcoses. We know the history of Marcos. Yeah. Ayan, we know that, yeah, remarkable president, what he did before. And we know Duterte, these two are now together that we are seeing right now. And it's so, we're so fortunate right now that we're witnessing, and we've been part of this generation seeing this kind of administration that is really changing the country. And Colonel Francisco, would you like to observe this very historic and formal meet-up of the two Yan, oh. presidents of the Republic? And he signed, President Bongbong Marcos is now, he just signed it and he's showing us, no? What he just signed. Ito yung reception book ng Malacanang, no? The first visitor of the next administration, no other than the president himself. Colonel Frank? Colonel Frank? Actually, yung sinasabi niyo kanina, it's the brand of leadership. Leadership matters in all aspects of any organization. It is really the leader that Ano yan? that really is this the center of gravity Ano yan? or the center of all. So the brand of leadership of President Duterte, here it is. The leader of nandiyan na sila. Ano natin? Tinaas ko lang, nag-adjust ko lang Colonel ulit. Frank, nasa harap na sila ng presidential seal. Yeah, but up to this moment, the president is still Rodrigo Roa Duterte, so yung sitting ganan protocol. Protocol. 12:01. Very strict yung protocol sa ganito po. Oh, yeah. Yes, Yeah. very. Ano malakas na visitor dito po si President Apo. And they are observing the heraldic procedure. Ang alignment of flag is to the incumbent president still, while the seal of the president and the flag ay nasa incoming president. Mga heraldic tradition yan. Ang tawag ko nung Lorraine sa sociology. Ngayon na kang kumukusa. Babayar kanina. Of course, Senator Bongo is there. Parang tumayo yung Vice President ng Pilipinas. Si Senator Oo nga Bongo. pala, no? Oo. Because dahil sa was also part of the other reception of diplomats kahapon sa Sofitel Hotel ng mga counterpart vice presidents ng bansa ng China at mga ambassadors from Europe. Ang ulit kong ating titignan niya ng dalawa. Di ba parang may sinasabi si okay, ganito yung gawin mo. Like, it's good to see that really. Parang tatay na nagbibigay ng payo. Alam mo, si Pierre RD, mahal na mahal niya tayo talaga. Talagang ibinigay niya yung buhay niya. Yung 6 years na yon, atin na atin siya. No? So,
I'm imagining you saying, oh, mahal ko yung ano ha, ibibigay ko ito. Ibibigay ko na ito sa'yo, alagaan mo, mahalin mo din. I'm thinking like that. Tatpan yung logo ng SMNI eh. Mga tiraga niya dyan. Ay, Chill ka yung lang, JD. kabumbong, ha? Sa likod mo, kabayan. Chill lang. Hindi ko lang napansin. Kasama mo ang bayan sa lapan na ito. Hindi ko lang napansin ha. Takpan pala yung logo ng SMNI. Though he may have their banter of light moments, but in terms of governance, wala kang masisita sa kanya. Whole of his heart and persona, he offered it to the Filipino people to govern and rule on the basis ng kanyang mandato bilang pinuno ng Republika ng Pilipinas, tagapagtanggol Pero ng dilig Estado na ng ata itong mamamayan ano, at pinuno ng buong na pamayanan. napanood ko. Even once is in PRRD having a luxurious lifestyle. Wala ka naman. Sa buong kasaysayan ng siguro... Kanina mayroon na. Siya Ngayon inalis. pinakasimple. Pero At alam naman natin ang kanyang background sa buhay. nanonood sa atin. Ang bahay niya ay pinupuntahan Kaya ko lang inalis. natin sa Davao. Yeah. Doon pa rin ngayon. Doon pa rin ngayon. Doon din siya uuwi. Hindi siya uwi. And I don't know the incoming president personally, but what I hear from people who are close to him is the simple. Despite the lies Nga that have been pala, told about the Marcoses, sa mga one of nanonood the ng surprises that I've heard about him, mga from people episode who ko live sa from him, aking is that he's very vlog. simple. Actually, matipid, gano'n kasi Ilocano, gano'n. Tsaka Hinihingi ko po simple sa lang inyo talaga. yung But then, look at this, no? subscribe. If we were not a strong democracy, this would not have been Pakishare na lang possible po. what we're looking at now. Pakishare na rin po. It's very symbolic, very clear Kaya ako humihingi picture ng of how strong subscribe we are kasi as a democracy. para sa aking road to 1,000. 6 years ago, Kasi nilisan ng pamilya niya. 667 pa lang ang Full circle, no? subscribers. Full circle. So, ang kasaysayan ay may sariling dinamismo ng pag-ikot. At ang taong At bayan salamat ay doon sa mga nangangako nag-subscribe na sa akin. Hindi totoo ang lahat ng katotohanan na itakda ng kasaysayan sa isang yugto sa EDSA noong 36 years ago ay magkakaroon ng panibagong yugto ng Ang gandang tingnan ng mga leader na Exactly. And one of the ways ganyan na that really opened the sila eyes ay of the ano, people, opened the minds of the magkasundo. people is during the PRRD term. He gave the way to Sabihin, open the minds of the people of what really pag was alis nung happening isa back in eh, the maganda. Marcos days. Me included. Included as well. Lahat tayo. Marami tayo sa... Yeah. So, napakaganda talaga ka Eric and yung Secretary Colonel Frank na yung yun nakita Pwede po natin kayo yan. It's mag-comment. really, wala ka makita nga kahit konting hidwaan or anything. Peaceful, maganda yung daloy, everything, including the environment that we're seeing right now. More than anything, what this is the triumph of the Filipino people and our democracy. At saka si President Duterte, there's no other description that I can think of, but he's a transformative president. He transformed not just our country, but he transformed our minds, our hearts, our souls, our consciousness has risen that so many things that we didn't know. Nakakapanindig Now we balahibo. know. No, we now know Ito ngayon. who the real enemies are, Ating, and that we know ano, now how to ating fight for our country. dalawang leader Because eh, we saw how we did it. magkasundo. With great courage without counting Katulad the cost. nung nakaraan na After the month, you were saying something. puro pagalingan. Sa protocol naman ko, nakikita ko din, napapansin yung mga kababayan. Nasa right side ni President Duterte because the right side is the place of honor. He was really honored. Yan, nagkamay na yung dalawa. Kasi Kamay na sila. High regards sa pinapakita ng incoming Malamang really. Yeah. Malamang Colonel Frank, ang sinabi mo kanina, na yan ang ina-assure niya Colonel Frank, papunta na sa, ito na ba ay baka isang ikot pa sa Malacanang. Malamang Colonel Frank, may bulong dyan si Pangulong Duterte sa kanya na sila lang Si Secretary Miguel Your Diaz. stay in Malacanang will be more meaningful kung maraming magagandang tanawin sa loob ng Malacanang. So, ngayon po ay ating we're witnessing their walk ay dahil they're going towards I think dadaan din sila sa like a military parade maya May ceremonial ba Sir Frank sa ground Yes, ayun po yan. ng Ayun po PSG? yan. Tama. Yes. Going Yung towards tinatawag na pag-receive guest of honor and pag Ganda ng loob ng Malacanang ah. siya pag-alis. Tama Sir Frank, pababa sila. Kasi may send-off honor din ang PSG Napakaganda Direct ng- Security Group sa kanilang outgoing Commander-in-Chief and President. Araw na to And then, para sa ating lahat. ang unang bumaba si President Duterte. Ayan, bumaba na sila, hagdanan.
Sama sila. Ano yan? Kababayan, nakikita po natin ang ating magigiting na mga pagiging presidente at naging presidente ng ating bansa na nagbigay sa atin ng panibagong buhay, hindi lamang Panibagong kasi pag-asa. sa natulungan talaga mula kay PRRD administration is nabigyan niya na mas maayos ng buhay ang ating military officers, ang ating mga sa the armed forces of the Philippines, security sectors, hindi lang yan pati sa sektor din ng sa field of iba't ibang sektor ng una actually hindi ko mabilang pero halos lahat ay naitaguyod ng PRRD ang kanilang buhay. Yeah. And one thing for sure, Ma'am Lorraine, that the Duterte government will leave sa kay Bongbong Marcos as the new president. He's clapping his hands. He's giving really high regards to the He's observing the start dito ngayon po sa nakikita natin is the president. and both of them, All honors given to him. and both of them, Colonel Frank, are on their way to acknowledge the affirmation and support of the entire Filipino nation. This is a very proud moment of serving, sabi nga ni Lisek Lorraine, a transition, smooth and peaceful transition, and legitimate acceptance of the majority of the people of the new government from the outgoing administration. Ayan, may discharge honors papuntayan sa Colonel Frank can explain to us what's on the military side. Colonel Frank. Actually, this is the point in time that the president Ano yan? Diyan mo lang. visitation. Bigay mo kay ano. Oo, tama. Through the leadership of the incoming Dalawang matikas nating presidente. Yung papaalis, saka yung and this is papalit. very important. This is his last honors given by the PSP. yeah, tama ka. After witnessing now as a Filipino And he will be president in the remaining 1 hour and 22 minutes. Ayan, nakikipanood lang tayo sa SMNI. Salamat SMNI sa live cast ninyo. Live coverage. Live telecast pala ninyo. Dahil kung wala yung live ninyo, hindi ko mapapanood. Papaluin na kita dugat eh. Makulit ka eh. Isa pa. Istorbo ka dito eh. Pinapanood ko eh. Pasensya na kayo. Kasi yung alaga naming aso makulit. Mahal na Pangulo, handa na po ang tanong paneran upang libutin. Yan pala yung, ano yan, papaalis na si President Duterte. Yan yung pag-alis niya. Naiwan na si Bongbong. Si President Bongbong Marcos.
handa. Dala. Guys. Baba. Pasensya na kayo. Medyo tumitili-tili yung aking apo. Mahal na Pangulo. Tapos na po ang parangal. Ata, sawayin mo. Mga kasama, pinapabot ng ating mahal na Pangulo, Pangulong Rodrigo Roa Duterte, Pangulo ng Republika ng Pilipinas, ang kanyang taus-pusong pasasalamat sa parangal na ating iginawad sa kanya sa umagang ito. Baba, kalis. Sino yun? Yan, tama yan. Doon muna kayo sa kwarto. Mga kabinete ni President Duterte. Kinakamayan niya. Si Boss Art, oh. Shout out sa iyo, Boss Art Tugadi. Magaling na sekretary ni President Duterte. Kasi Maring is really drowning in tears right now sa field. And, Bagay, lahat naman yan, magagaling lahat yung kanyang mga kabinete. I think, and the people, not because like they said of Pierre is leaving, but at least it was a given to another hand Secretary that we can really Lorenzana, also trust. Yeah. Mayoría, overwhelming Lugi, majority, sovereign mandate of the Filipino people, 31 million mahigit para kay President Bongbong Marcos. I would say this is a historical redemption on the part of Bongbong Marcos in his journey of history ng kanyang pamilya at ng sambayan ng Pilipino. Ganda Hindi ng po maling puno kilala doon sa ano, ang ilang yugto Malacanang. ng ating kasaysayan na Kanya, ang kailangan ganda. may pagkilala na may nagbabago ang mga yugtong ito. Yan po ang Depende po mga sa kaganapan pagkira ng dyan sa panahon ano, at eh. pagtanggap Ganda. at desisyon ng taong bayan. Now we are witnessing no less than the outgoing, most beloved, the one of the most popular rock star president, Yes. no less than himself, ang tumanggap ng mainit na mainit sa panibagong pamumuno ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. to be the 17th President of the Republic of the Philippines, Yusik Lorraine, Colonel Frank and Brother Frank. Again, I can see that this is a very strong display of our democracy, this peaceful transition of power. And a lot of it is very metaphorical right now. No? Look at that. I'm so touched also that the incoming president, the way he acknowledged the outgoing president, no? With respect Yeah, at may paghanga, ah. yung paghanga. May paghanga. Makita mo, pinalakpakan niya kanina while they were going down the stairs. Ay tinitingnan niya na may paghanga, may pagrespeto. At nung they were on the grounds towards the stage for the final departure honors of outgoing President Rodrigo Duterte, pinalakpakan siya ni Pangulong Bongbong Marcos. I was never able to witness
this kind of very meaningful and so expressed na mga pag-turnover ng 2016. Not that I am comparing, but I am only observing Colonel Frank, Ma'am Lorraine, and Brother Frank. Also, I don't think it was just the incoming president who was giving a round of applause to the outgoing President Rodrigo Roa Duterte, but the entire Philippine nation. What a wonderful president. Singular, exceptional. Yes, and what makes it wonderful is you can see the sincerity Yeah. of both of them. Yes, that's right. Exactly, and it's really, I don't know what to say, but unspeakable joy that everyone was feeling right now. Not only the whole Malacanang is really happy at the same time. I will not say it's sad, but I don't know how to explain it, but what do you think, Music Lorraine? Because you've been part of the Malacanang. Yeah, and you know what? This is a very beautiful moment, right? This is the pomp, the pageantry, but in real life, after this, it's going to be a lot of hard work for the incoming president. So talagang we really and really need to support him. Tayo dito, we know that the challenges that face the incoming president. So let's enjoy this moment, but after a while, we roll up our sleeves and get back to work for our country. So in the meantime, let's enjoy this wonderful, wonderful historical moment that we're witnessing now. That is really more than anything the victory of the Filipino people. It is important kasi it is very important and this is necessary because we are a member of the community of nations. It's not just a Filipino nation who is watching us right now. It is the whole world, especially yung diplomatic community. So, pinapakita lang po natin na ganito kasi bilisado ang Pilipinas, ganito ka-vibrant, ganito ka-takas. Napakaganda ng ating transitioning of power. Tama si Ma'am Lorraine. It shows, this pageantry shows how strong we are as a nation. Correct. And we will push forward strong as a nation with the new president. The Filipino people have earned the right this moment to enjoy this, no? Kasi this could have ended, this could have been a lot of scenarios, could have been possible na nothing, something short of this, di ba, na a bloody revolution, a whatever, di ba? But it didn't end out like that, no? It ended up like this with the peaceful transition of power between two presidents, and we are witnessing all of this peacefully in the calm of our homes, most likely. And so, mabuhay ang Pilipinas talaga dito. Very proud moment for all of us. Yeah, we're not very sure of the security protocol procedures, but I think the outgoing President Rodrigo Duterte has already left Malacanang. Hindi tayo sigurado kung mag-attend pa siya sa inaugural na pag-deliver ng speech o doon ba gagawin ang actual na may mga seremonyas pa, because those are security protocols na kabahagi ng paghahanda doon sa National Museum. We will watch and see by 11 a.m. papalitan tayo dito maya-maya nila SAS, nila Atty. Rolex at nila Brother Admar Ma'am Lorraine, but we will be back again tomorrow. May laban kasamang bayan. Sir Frank, Brother Franco Ma'am Lorraine, mga kababayan, I cannot help but balikan ko yung pagkatao ng pamumuno ni Pangulong Duterte sa ilang lines ng paborito kong awitin na mga sa CPP, NPA, NDF, and I think it will correlate with him. What is that? Sa bigat ng krisis at sa mga pagbangon na hinarap ng bansa, hindi niya tayo iniwan. He stood tall as a leader of the people in the nation. Kung ang gintong palay ay kumakaway, katabi mo ako sa bukid bayan ko. Kung nananalanta ang bagyo't sigwa, ako'y may kubong iligtas. Aling pag-ibig pa ang hihigit kaya sa pag-ibig ko sa'yo, bayan ko. That's the leadership that President Rodrigo Roa Duterte, through thick and thin, he stood tall to lead the country and the people amidst all challenges and crises. And that is a tall order for the next president, President Bongbong Marcos, to take onto the shoes of that kind of leadership of President Duterte, mga kababayan. And we hope and pray and we will stand by the next president the same way we also stood by the side of President Duterte as a people and as a nation. We will succeed.
Yes, the and, next 6 years. and we know that the whole Filipino are very excited of what's gonna happen for this coming administration in a positive way. Because we have seen his father, from his father, na ginawa niya, nagampanan niya, tulungan niya, though may mga bagay na kailangan ayusin. At kaya nakita natin ang naiuwit na landas, gaya nga ng ating binanggit kanina, na isa rin sa instrumento para mabigyan ng kalinawan ang mga pangyayari sa nakaraan ay ang ating Pangulong si President Rodrigo Roa Duterte na dati kasi talaga namang isa sa very historical na nangyari sa pamilya Marcos na ngayon ay isang mapayapa at maayos na transition of power. Pero Ang tawag dito na sa sa nangyari dito sa Marcos family, poetic justice. Yun. Now we really have gone full circle, and as the incoming president, no, he has all this chance to vindicate the family name, not just for personal gain, of course, but that the Marcos family name is closely entwined with Philippine history, no, and so we're very grateful because once he is able to demolish all those lies of the CPP, NPA, NPF, then it is the country that wins. yeah, sure, no, Frank? Frank? Agree. Along the line of our history, sobrang lalim ng kasalanan ng CPP and PNP sa ating incoming president and his family. Frank, pasingit lang, highly persecuted, Frank, no? Dinurog-durog ka. Yeah. Yeah, go ahead, Frank, sorry. Napakababaw minsan ang tingin natin sa kasaysayan. They are the culprit para lumalabas, but along the way, the manipulation, the treachery, everything, nandun po yan sa mga kamay. Madumi, maraming closet na nakatago, mga skeletal closet. Doon sa closet ng especially yung mga kalaban sa politika, yung nakipag-align yung CTG doon. There are a lot of things na hindi nalalaman ng ating taong bayan. And later on, as this administration goes along, maraming malalaman at realities. And of course, we have high hopes na the incoming president should deliver like what the president has done. Yeah. Bigyan ko lang kasi And we are not rewriting pagkatampo history. kanina nung Hindi po natin binabagong kasaysayan. Pinapayagan natin dumalon ang panibagong yugto ng kasaysayan. At yan po ang mensahe na yun. Tama ba, Sir Colonel Frank? History will always have its own course and dynamics that you can never rewrite it. Kapag sinabi ng taong bayan na ang kanilang pagkilala ay mabigyan ng redemption at pagbangon ang pamilya ni Bongbong Marcos at mamumuno muli sa ating bayan, so be it, it's the dynamics of history. Ang pagdaloy ng kasaysayan ay kasama sa pagdaloy ng pag-ikot ng lipunan at ang nagtatakda niyan mamamayan. When the people spoken, they have already spoken in the elections 31 million and 32 million respectively to the top two leaders of the country, then that's the dynamics of history na dapat nating kilalanin at paninindigan. Malinaw yun na nakaganapan sa ating lipunan. I think that the Marcos presidency will be really different in a sense that the story will really unfold, no? Na ano yung ano yung talagang ginawa sa atin, because the challenge will be different for us. Yung lies na sinabi tungkol sa kanila. I'm talking about, kasi there are people naman talaga who really know the truth, di ba? But for people like me, na matagal na nasa UP ako, di ba, etc., di ba? So, I would like to talk to our people about this na merong quote si Keynes, sabi niya, when the facts change, I change my mind, di ba? So, in other words, we are asking not that you open your mind and let's listen as history unfolds and more truths will be unfolded. No? Yes, Yusek Lorraine, Colonel Frank, and Eric, though we still want to, for as much as we want to continue, but mga kababayan, puputulin muna natin ang bahaging ito, ang special coverage ng inauguration ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Huwag po kayong bibitiw dahil tuloy-tuloy pa rin ang ating pag-antabay sa natitirang panunumpa ng ating incoming president. Maraming salamat po mga kababayan sa suporta na ipinapakita niyo po, hindi lang po sa ating bayan sa Smni, kundi sa ating magiging mabuhay ang Smni. Maraming salamat, Ma'am Lorraine, Colonel Frank Saison.
At mga kababayan, Simula ito ng ay araw ng sambayan ng Pilipino. umano si President Araw ng Duterte, pagdaloy ng panibagong yugto ng sa kasaysayan. Smni na ako Panindigan nanonood. natin ang ating lipunan kasama ang pamahalaan. Lalo na Magtatagumpay tayo, mga kababayan. Mahalin natin Mike ang Abi. bansang Pilipinas. Yeah. Mabuhay ang Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Mabuhay ang incoming President Bongbong Marcos. Mabuhay ang Pilipinas. Buhay ang Pilipinas. Buhay ang susunod na administrasyon. Siguro kung buhay pa yung tatay ko, grabe ang katuwaan nun. Sa'yo sa mga, kaya kami napabung susuporta sa kay Bongbong dahil ang aking ama ay The honor of my life really is to have served my country under your Marcos. leadership. It took me a while to say yes from the time you asked me to join you a week yan after ang you kanyang won, because I had to make sure that I was giving my heart, my mind, my soul, magaling my naman talaga. life to someone who was worthy of it. And then I wasn't wrong. I was so not wrong. And what a ride you've taken me on, Mr. President. And I want to thank you for that. That there were so many things I found out about myself that I didn't know. And you took me to so many places inside myself and all over the world that I didn't know existed until you took me there. And then you taught me so many, many things. You taught me that it is possible that I had it in me to love my country the way you did. That I could really and truly, willingly lay down my life because I saw you do it every single day that you sat in office, and how much you love the Filipino people. And really, parang every day that I worked with you, I honestly woke up very happy. There were days when it was really bad, no? But even then, that river of joy inside me was just there because I worked for the best president that this country has ever had. Napakabuti niyo po. Napakabuti niyo, Mr. President, na every time I went to you, it wasn't often that I would go to you, but you knew exactly what to say. Not just one of those, but my biggest dream Kaya ano, pagkatapos mong kumain, was to take millions out of naantok. poverty. I didn't know how I was going to do it, and I tried to do it, but I couldn't even take one out of poverty because I was doing it alone. But because you invited me, because you trusted me with our country, it's such an honor to see that lives have gotten better. And I really want to thank you for that. You've given me such a beautiful life, Mr. President. And I'm really happy when you said the last time I saw you in Davao, you said the rain, we journeyed together. You said, and really we have, Mr. President, and it was such a fun journey with you. And I would like to thank you because of you, I was part of the team that took millions out of poverty. And even though I'm a writer, I really have no words to tell you but the deep joy that I feel. And it's true, I'm really quite sad at our leave taking, no? Which is really soon, but if there's one thing that I've learned, it's that the people that you really love will always stay with you in your heart. And this is why I will take you with me wherever I go. And everything that I've learned, I will take with me. I want to be just like you. I want to be as brave and as compassionate as you. And I want to be funny like you. I want to be so loving like you. And I want to thank you for all these gifts that you've given us. So
Mahal na mahal kita, Mr. President. Nakakaluha yung sinabi ni Undersecretary. I have known Rodrigo Roa Duterte for almost 70 years. We literally grew up together. We were neighbors, playmates, and schoolmates. He often says, I got better grades than he did. But that is true only because he did not apply himself fully to schoolwork. The fact is, Roddy is among the smartest people I have ever known. He is an acute judge of character. He has a keen appreciation of how the world works. He has excellent people skills. He never shirked from the challenges that confronted him. We saw all those virtues in play when he acted to clean up Davao City, a frontier settlement that became a cesspool of crime and violence. Because of his relentless effort, Davao City is now well on its way to prosperity. We saw all those virtues in play when he engineered a come-from-behind election victory in 2016. When he assumed the presidency, he understood perfectly what needed to be done to bring this nation. Ayan yung nangyayari sa National Museum. Ayan. Naganapan ito naman sa Malacanang. Live Malacanang. Dati yung ang Smni na yung ano. Ayan. Holy National Museum. Inyo pong napapanood ang patuloy na pagtutok po ng Smni News Channel at yung nakikita niyo po sa inyong mga telebisyon ay sa National Museum at kani-kanina lang ay formal na nga na nagkaroon ng yung pag-formal na pagpapalit po mga kapartner. Samantala, ito namang nakikita po ninyo ay ang mga pangyayari naman po sa Malacanang dahil babiyahe po mula Malacanang itong si President Bongbong Marcos papunta doon sa lugar kung saan po nakatakdang inaugurate ang kanyang Pangulo, mga kapartner. At gawin po ang inyong makakasama sa patuloy po ng pagtutok ng Smni News Channel. Ako po si Admor Vilando, kasama sina Attorney Suplico at si Mrs. Rogando Sasot. At papatiman na natin si Sas. Magandang umaga sa iyo. Magandang umaga sa iyo, Sas. Magandang umaga, Pilipinas. Magandang umaga, Admar and Attorney Rex Saka sa iyo rin, Admar. Kamusta kayo? Lalong-lalo na kay Attorney Suplico. Araw. Galing. Attorney Rolex. Aba, oo, Sas, no? At, Galing ng tatlong to. partner, Mark, excited, Bagay na bagay na magpa-partner. Tayo ay tumitingin, naging testigo, witnesses sa isang historic transition. Ayan, oo. At kanina nga maraming emotional Sas and Attorney Rolex doon sa pagpapalit mo, ng pagkikita, ng incoming at outgoing. Anong maaalala mo, Sas? Nakapanindig balahibo nga yan eh. 2016 sa sa pamumuno ni Dito ka po ka dito. Rodrigo Duterte, marami ang
mga pagbabago. Marami Bukan siyang yan. introduce Bukan ikaw. na hindi Yan. natin nakasanayan Yan. noong mga nakalipas na mga administrasyon. Ito po yung aking apo, nakikita ninyo. Habang inaantay natin yung Kulit. pag-umpisa ng Kulit. National Kulit Museum. mabantot ako. Ang unang-unang nangyari na ating nasaksihan noong po si Pangulong Duterte na hindi natin naranasan kahit kailan sa ating buhay ay yung pinangalanan niya kaagad yung mga umano'y sakot na Sino bigay ng general pagluto? sa illegal Sino bigay drug nito? trade. Remember, Wow, ganda. yun ang isa pang Pwede bang mayroon ginawa. sa nalolo? Pinangalanan niya yung 5 Hiramin lang ni Lolo. Naalala ko pa yan kasi Bagay ba kay Lolo kakaiba to? talaga si Naku, Pangulong Duterte ganda. sa mga ganyang announcement. Ito niyo yung Kasi ginagawa pagkakaman niya ko. magiging Ayan, madaling ganda. araw Oh, sa yung mga ganda. tao. Oh. Ganda. Alam mo yun? Ayan, oh, bag ng apo ko. Mga ating may bag yan. Kasi pag pumupunta kami ng Mega Mall, announcement na mangyayari pag ano nang lagayan niya, oh. magsasalita si Ganda. Pangulong Duterte. Kumbaga, Ang ganda, oh. panahon pa ng pangangampanya ni Pangulong Rodrigo Ganda yan. lagi na niyang binabanggit ito at nung nandun Bilutin siya mo yung kamay ni sa Lolo. presto Tagahilot talagang ng kamay ni matapang. Lolo pag Hindi natin masakit. ito nakita sa ibang mga Bilutin mo Pangulo, ganun. yung pagiging matapang na talagang alam mo naman na yung babanggain mo is sindikato, mga malalaking tao yan, makapangyarihan in the sense na dahil sa dami ng pera nila, dahil sa kanilang ginagawang mga krimen or pati mga oligarko, di ba? Attorney Rolex, ikaw naman, ano ba ang masasabi mo sa nakalipas? Parang ano lang napakabilis lang panahon. Bilutin mo lang kamay ni Tama Lolo. po yun, no? Ang Pangulong Duterte po, pagkatapos ng swearing-in ceremonies ay he hit the ground running. May anunsyo Ayan, si Atty. Suplico. na ang epekto ay Panoorin niyo po yung kanyang bansa natin. sinasabi. Maghihintay rin tayo dito sa kay President-elect Galing mong paliwanag ng mga yan. announcement ito in the coming days. And kasalukuyan niyo po napapanood ang mga huling kaganapan dyan po sa National Museum at makikita natin dyan yung mga dating Pangulo at nandun si President Erap, nandun din si Senate President, outgoing Senator Tito Soto at iba pang mga personalidad. At batay sa information na nakuha natin sa Senator ni Rolex, higit 1 oras lang. Ang sabi mga parang simple at magiging mataimtim lang ang inaugurasyon ni President Bongbong Marcos ngayong araw, Sas. Itong kumbaga yung pagpili sa National Museum, Attorney Rolex, ikaw marami ka na rin napagdaanan ng bulungan ni Erap mga saka si Pangulo siguro. si Madam Gloria ba yun? Kumbaga, pwede ba na Dating pwede President bang Gloria saan Magdalena lang sa Gloria, Pangulo kaya o yung kung saan siya gustong Pinatakpan kasi nung pamaypay. inaugurasyon Bilutin mo yung kamay ni Lolo. Actually po ang Ano ginawa mo ng inaugural ceremonies, ito na yung address ng Pangulo, ay hindi po nakatagda sa batas yan. Ang batas na tinitingnan natin dito ay ang ating 1987 Constitution. Dito po ay nasasabi na, isa lang, simple lang sinasabi ito, Pagmam, no? Misas, no? Nagsasabi lang dito na the President and the Vice President shall be elected by direct vote of the people for a term of 6 years, which shall begin at noon on the 30th day of June, next following the date of the election, and shall end at noon on the same day, 6 years thereafter. Yan po, kinocount ko verbatim. Yung Section 4 ng Article 7 ng 1987 Constitution. Yun lang po. Yung lahat yan ay produkto na ng ating tradisyon. Pero yung kanina na medyo napaaga, napaaga ba yung yung transition nila ni BBM at saka ni President ni PRRD? Mga ano pa lang yun alas 10 pa lang yun ang umaga, so okay lang yun. Well, actually po, kung alalahanin nyo, ang nakalagay dito, dapat po siya ay manumpa. Ngayong araw, June 30, at high noon. Okay. So, alas 12 dapat siya manunumpa. Yung iba doon, ay may deviation na sa tradisyon. Kasi ang tradisyon nagsasabi na dapat susunduin ng President-elect yung incumbent President doon po sa staircase sa bottom po ng grand staircase ng Malacanang. Yun lang po. Yung sinasabi ng tradisyon tapos together, sasakay sila ng official car ng Presidente papunta po sa site ng inauguration. Pati sa loob, no?
Sa loob ng sasakyan, ang patigsiling arrangement nila, tradisyon din ang nagmamando. Sa likod ng chauffeur o ng driver ay ang president-elect. Yan. Ayan. Yan ang po ang sinasabi ng ating tradisyon. Bakit po grand staircase? Well, tradisyon po yung nagsasabi na sa grand staircase, doon po nakalagay, bakit ako kanina, yung grand compact na painting ni Juan Luna. At doon din po yung staircase na yon, ang sabi ng tradisyon po, ay doon po humingi ng nagpetisyon itong nanay ni Jose Rizal sa Governor General at that time na siya po ay hindi babarilin dyan sa isang park. Yan po, umakyat doon sa doon na nakaluhod. Yan po sabi ng tradisyon na. Okay, dito naman kay Sas, dahil first time ba ito sa tingin mo na yung mga delegasyon Salian mo na. sa China mismo yung vice Bakit hindi mo, pupunta ako din tinanggal mo sa yung ayusin mo, tinanggal mo yan. Vice President naman ng US, pupunta rin dito siguro yung ibang mga dito kasi mga envoy na nandito na naka-assign sa Pilipinas talagang dumadalo. Pero itong mga kumbaga matataas na mga opisyal ng iba't ibang mga bansa, ano masasabi mo rito? I think this is the first time that China sent this kind of delegation na Vice President mismo. Tali mo. Kasi the United States, hindi naman official. Tali mo. Asawa ng Vice President, di ba? So, Dali, yan. Masakit ang kamay ni Lolo. United States really sent a delegation. Nabugbog yun This sa is the first time that katam. na witness ko na ang China ay nagpadala ng ganitong high profile na delegation. So kumbaga wala ka naman nakikitang competition na doon. In the first place, hindi naman nila alam kung sino yung ipapadala ng isang bansa. So, maaaring coincidence lang na ganito yung nangyari, na yung isa ang pinadala ay asawa ng Vice President. At yung isa naman ang pinadala ay yung Vice President mismo nila. Pero of course, maraming malilikot ang isip, di ba? Bakit parehong posisyon yung tinamaan eh, Vice President ang pinagkaiba nga lang. Yung isa, Vice President na Mismo ng bansa ng China. Oo. So para sa actually nung nailabas na yung mga listahan na yan, yung mga kaibigan ko yung diplomat, talagang alam mo naman sa diplomacy, symbolism counts a lot. So nung nakita na nila yung mga delegation ng iba't ibang bansa, at of course ang inaabangan dyan yung ipapadala ng China at United States. Estrada. Marami ng malilikot ang isipan na sinasabi, kita mo, yung isa, asawa na ng Vice President. Gusto ko. Excited din yan. So, Manonood. from that Binuto niya din niya si BBM eh. aspect, hindi tingnan mo lang superficially, meron itong Lahat message kami dito. na not Pamilya kami necessarily na BBM. pinaparating yung dalawang bansa na yun, pero message na matatanggap ng mga makakasaksi. Diba? Kasi iba yung papadala mo yung official mo mismo na Vice President at ipapadala mo lang yung asawa ng Vice President. Pero kung i-compare mo naman itong pagtanggap ng international community or itong mga iba't ibang mga bansa sa bagong halal na Pangulo at pangalawang Pangulo compared dito sa Duterte administration, meron bang kumbaga nakikita ba natin na mas nagtiwala yung ibang mga bansa sa atin? Mas maganda yung imahe ng bansa natin sa pag-umpisa ni Pangulong Duterte, lalo itong kumbaga nadagdagan ang kumpiyansa ng ibang bansa sa atin, lalo na yung napili ng taong bayan ay talagang magkapartido, hindi naman talagang magkapartido, kumbaga parang magkasundo sila at nakikita nila na maganda ang future natin dito. I think ang unang-una dyan na nagbigay ng kumpiyansa sa ibang bansa is yung fact na the president is elected by a Hindi majority. matapos-tapos yung pagbabandage ng aking apo. Of course, hindi na yung president, kundi yung vice president. At parang sila, hindi sila parang ng partido, pero magkaanak. Nama, mga mo ito ka na yung kining-kining. Dahil yan sa pagbabalot sa kamay nilo. I think everyone is observing na magkaiba yung presidente at vice president na parang magkaiba yung landas na kanilang tinatahak. Diba? Na alam naman natin na yung outgoing president ay daming ginawa. Tignan na natin yung pagpunta na sa Hindi natin alam kung meron ba sa sariling bansa
bansa o sariling gobyerno Alis na sila. na masasabi Ano yan na sa ang gulo nung last 6 years inauguration yung niya? dynamics ng presidente at vice president. At syempre, hindi naman dapat yung president ang mag-a-adjust sa vice president. Dapat yung vice president ang mag-a-adjust sa presidente. Ano masasabi mo dyan? Nung nilalakad ko yung kapatid ko na nag-run away sa Kuwait, parati ako nandyan sa Malacanang. Official Vice President ng China ay katumbas ng second gentleman ng Estados Unidos. Saka yung isa pang alam mo ito si kaibigan ko na namatay sa second gentleman na si Dong. parang ano ko na rin, parang Siya po ay isang entertainment lawyer pamangkin ko na rin. sa Estados Unidos. So hindi po siya kasama sa bureaucracy. Dahil kay Tatay Digong din yan, matay sa Abu Dhabi. Nila o ang Secretary of State. So ako po ay nababahala. Hindi maiuwi yung bangkay dahil Estados Unidos ay nagpapakita ng hindi siya doon. ng ating bansa. Pero ginawa ng paraan ni Tatay Digong. Ay uwi. Samantala ang China naman nagpakita 3 weeks lang. ng importansya ng ating bansa Kaya napakalaki ng utang na loob ko dyan kay Tatay Digong. So, Salamat, judging salamat from Tatay this, Digong. important guest. Feeling ko mas importante ang Bali Pilipinas sa tingin ng China tatlong kaysa tingin ng persona ang Samantala, bago tayo tinulungan sa natin. ating discussion na Attorney Rolex and Kaya nagpabalik-balik tayo dun sa ano, nakikita ng ating mga kababayan Malacanang yung noon. pag-usad na po ng convoy ni At hindi naman tayo pinabayaan ni Tatay Digong. Mula Malacanang, papunta na po yan Kanyang ng, mga national staff, kanyang museum, mga no? At maya-maya mag-uumpisa yan. Sabi mo nga, attorney, so meron itatawag pang yan, 12:01, mag-uumpisa na yung kumbaga panunumpa or inaugural na ceremony ni President Bongbong Marcos sa Attorney Rolex. Tama po yun. Yan po ang sabi ng ating saligat batas. parang kailan lang May mga departures ito si President Duterte. Ito na ngayon yung bago natin na naman ang presidente. Isa rin magaling na presidente, anak ng dating presidente Marcos na magaling. Maraming nagawa sa Pilipinas. Venue lang. Ewan ko lang sa iba, bakit sinasabi wala na naman. Anong paninira pang ginawa. Kawawa ang pamilya Marcos ang ginawa nila. Papunta po sa inaugural site. Ito iba na eh. Ang bisitahin ng President-elect ay umakyat na mismo sa Malacanang. Ayun. So, ang pagbabago ngayon, dalawa kasi yung venue. So, yung dati, kung saan yung seremonya, doon lang nagaganap yung yung sinasabi mo nga, attorney. Pero ngayon, Natutuwa yung mga tao. yung venue, Matalog pa eh. dyan sa National Museum, and yung isa pa nasa Malacanang. Natutuwa yung mga tao sa dinadaanan ni ng PBBM. convoy ni Talagang President or saya sila, oh. Ayun, oh. President Makaway sila, oh. Dyan sa National Yan ang magandang. Ito Dito ka lang. Isa Dito sa ka lang. mga kasi nagkaroon ng survey Sabi ko, Attorney Rolex, ayusin ang mo yung publiko sa bandits Asia. ni Lolo sa At kanila. lumalabas sa kanilang survey na mataas yung expectation Ayan, ng oh. ating mga kababayan. 68% sa lahat Ganda ng ng mga tulay, oh. respondents na sinurvey. Ang linis na ng Publico ilog. Asia mula June 16 hanggang Dati makikita mo yan, puro basura. nagsasabi na very well hanggang very well ang kanilang kumbaga ang kanilang grado ay expectation nila kay President Papasalamat ulit tayo sa Attorney Rolex. Well, ako po SMNI. ko po ang boto ng ating President. Siya po kumuha ng pinakamataas na boto Sa kanilang coverage. So ang expectation po ng taong Dahil bayan, kung wala sila, hindi ko mapapanood. Oo. Lagi ito, nanonood na ako, nag-aalaga pa ako ng apo ko. Napakataas ng expectation. At kumbaga, nagko-coincide naman ito dun sa boto talaga. Baka sabihin na naman ng mga kritiko, Ilang percent ito? 68%. I think that's kind of expected na yung income Iko? ay mataas yung expectations ng mga tao. Kasi, syempre, ganyan naman yan na pag isa mo, mataas yung expectation sa'yo na pagdating yung trabaho mo. Pero of course, pag-alis mo, bumababa na yung rating. Kaya napaka-historic nito ni PRRD . I
kay PRRD noon. I think it was like 98%, 97, Tama. in line of 90s. Ngayon, natapos siya na 78, 75. Something like that. Tama. No, line of 7. Oo. Na, kung makikita natin, of course, bumaba, pero that's still high. Narinig ko nga kanina sina Pa Eric na nag-uusap about the approval rating of the president na sabi nila masaysayan ito sa ating bansa. I think it's not just in our country, it's actually all over the world. Actually, yung ma-maintain niya na ang kanyang approval rating ay more, hindi siya bumaba ng 50%. Tama. Ever. Despite lahat ng nangyari in the last 6 years. Pag-upo pa nga lang niya, di ba, na grabe, pinatakti na siya ng mga kritisismo hanggang sa bumaba na lang siya. Hindi ko lang alam, itong mga nag-criticize sa Duterte administration, kung nagsawa ba sila or alam ba nila na wala nang nakikinig sa kanila, considering yung Kaya ko wala nang nakikinig, ano ba? napakataas pa rin, kahit pababa na, last term na, di ba, mga Duterte? Oh, kasi usually pag last term, ano na ito eh, actually yan ang trend ng mga trust rating ng mga presidente, papagsak, hindi pataas. Kay PRRD kasi, of course, nag-umpisa pa ng mataas. Hindi naman siya nag-dip Kay na... Tatay Digong na lang nakikinig. Wala- Kung wala- ano sinabi ni Tatay Digong, walang yun ang lagapak. masusunod. Hindi siya lumagapak yung kanyang trust rating. Ang kanyang trust rating is parang yung adon lang ba sa dagat na dalisay. Diba? Kahit na yung last 6 years, hindi pa naman dalisay yung nangyari sa atin kasi marami talagang ginawa si PRRD na unorthodox. At marami siyang binangga na institusyon sa ating lipunan. Dito, ako ang lagyan mo niyan, pambihira. Ayan o, ganda ng ano, ganda ng aerial view. Wow. Ang mga oligarko, lalo na yung mga Ganda yung galing ng ano, Smni. talagang nakikialam talaga sa political gamit ang kanilang economic power para manipulahin Ang ganda, ang oh. political system natin. Ano rin niya yung guys? Oh, naku, oh. Kakaiba itong nangyari. At of course, Grabe, ginagamit oh. niya ang bansang Amerika. Talagang- Kaya imagine, this is very historic. Siya ang kauna-unahang sitting president. First time na nangyari ito. Mayroong turnover ng ano, na napakagandang turnover. Sa isang international event sa Ay, kumakaway si First Lady. event sa Laos. I think sa Laos. Ang bagong First Lady. Mag-discuss tungkol dyan. Dumating na po. Doon sa kabila, si National Museum, ang President Bongbong Marcos. Yan o. Si First Lady o. Yan, si First Lady. Ang kanyang inaugural. Bago nating First Lady. Ay, si BBM. Madilim nga First lang. Lady, yan. Nakikita niyo po sa screen yung kumakaway, si First Lady Lady. Marcos, at yung nasa kabila naman nandun sa BBM. bahagi ng sasakyan ay si President BBM. Yes, Sas, may dagdag ka. Ito, pag-usapan natin yung pwede ano, Ha? at Rex, kasi kanina meron yung sinasabi siya. Hindi na makakapunta ba tayo dyan eh. Ako Ito, may alaga tayo. pagpili dito sa National Museum. Mamaya, Ang susunduin slogan, eh. Uyatan mo ang si tema Ate Evelyn mo. ng kampanya ni BBM. Yan o, kaway na kaway si Pangulong President Bongbong Marcos. Mabuhay ka. ay Ayun. unity. Tapos ang tema naman So, ng kanyang sabihin mo Vice na, President siguro. ay mahalin natin ang Pilipinas. Oh, Ang First National Lady. Museum ay sumisimbolo sa napakaraming bagay. Ito ang tinatawag na repository Yan, bababa na sila. Oh. alaala ng bansa. Ito Yan na. ang isa sa mga pinakamalaking simbolo ng pagkakaisa. Dahil hindi lamang pinagkakaisa sa ibang kultura. Yan, ang bago nating presidente. Ito ang ating nakaraan, pagkasalukuyan at kinabukasan. So, meron siyang unity in terms of time and space. At syempre, ang kunti nito tungkol sa tema ni Vice President Sara Duterte ang sasabihin nyo,
Attorney Rolex, baka may maidagdag. Thank you, pag-admag, no? Ito po yung site ng Old Congress. Ito ako nag-opisina ng araw, no? Ako nagpapasupan. Yung kapanahon natin sa yung President Rubito Aras sa Longga. Pag lumabas ka dyan, nandiyan yung plaque ng 1935 Constitution. Yan sa bunga dyan, no? At saka dito po, pang-apat na po ito ng inaugural ceremonies. Yung una po, 1935, si Manuel L. Quezon. Okay. Dahil din natin kaya nasabi ko kanina na first time kasi ano pala sa tayo buhay nun. Anong mga year yan, Attorney Rex? 1935, 1943, 1965 tayo pinanganak eh. Ang ganda ng mga year ha, kasi 1935, ito yung nagkaroon tayo ng bagong constitution. Tapos yung sumunod ay 73. Hindi, yung sumunod pa na. Sumunod na 1943. 1943, ito yung panahon ng gera at 1946 yung after. Ng gera. Ganyan mo na. Ganyan ka muna. Sigit ka muna. Ganyan o. Tingnan mo sila o. Galing, Tony. Galing si Tony. Ganda bunso, oh. Oh, kung pagkakaano, ang ganda talaga. Please remain standing for the ecumenical prayer. Aking apo, oh, busy-busy. Yan. Gusto niyan. Kindly bow your heads in prayer. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. O Diyos naming maawain at mapagmahal, kami ay nagpapasalamat sa araw na ito na inyong nilikha, puspos ng biyaya para sa mundo at mga Pilipino, kung saan aming tinatanggap ang aming bagong Pangulo. Nawa ang araw na ito ay maghatid ng pagkakataon upang maging ganap ang aming hinahangad na pagkakaisa, kaunlaran at kapayapaan. Maging hudyat nawa ito ng tunay na pagbabago, paglilingkod at pag-asa. Sa ngalan ni Kristo naming Panginoon, kasama ng Espiritu Santo. Amen. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ya Allah, the most gracious and the most merciful, please fill our mind and soul with good health and wellness forever. Bless us and our future leader, Ferdinand Romualdez Marcos Jr., a good health and spirit of wisdom so that he may serve his countrymen. We pray that our nation be crowned with compassion and nurtured by your love. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا في جنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. Panginoon, po namin Diyos, banal ka po at makapangyarihan sa lahat. Pakitanggap po ang aming tao sa pusong pasasalamat sapagkat taglay pa naming lahat ngayon ang aming buhay at ang aming lakas. Sasaksihan po namin ang panunumpa ng bagong Pangulo ng aming Republika.
Nagmamakaawa kaming lahat na tulungan mo po ang aming Pangulo, maging lahat ng mga nangunguna sa aming pamahalaan, maipatupad ng pantay-pantay lahat ng mga batas, tungo po sa pag-unlad ng aming lipunan. Hinihiling po namin maghari sa amin ang iyong katwiran, sa ngalan po, Ama, ng aming Panginoong Hesukristo. Amen. Mapagpala po namin Diyos, binabalik po namin ang papuri at pasalamat sa inyong saganang biyaya na sa kabila ng mga krisis, pandemya, kami po ay patuloy na tumitingin na kami po ay merong bagong lipunan na kung saan ang bawat isa sa amin ay magkakaisa upang kami po ay umunlad. Panginoon, inyo pong puspusin ng biyaya ang aming bagong Pangulo. Sampu po ng kanyang buong sambahayan at pamilya. Gayun din po ang lahat ng mga gabinete, ang kanyang administrasyon. At salamat po na kami ay walang dapat ipangamba sapagkat kayo po'y nangako na kayo po ang sa amin. Ito po ang aming pakiusap sa pangalan po ng aming Panginoong Yesus. Amen. Salamat po, Ama, sa pag-ibig na pinupuno niyo sa puso ng bawat Pilipino. Pag-ibig na maaaring sandalan, gawing pundasyon at balangkas ng aming pagkakaisa. Patuloy niyo po kaming pag-umapawi ng pag-ibig sa bayan, sa inyo at sa aming kapwa. Sa pangalan ng Panginoong Yesus. Aming Amang manlilikha at tagapagpatuloy, Nagkakaiso kami ngayon na nagtatalaga sa inyong hinihirang na maging Pangulo at lingkod ng bayan, si Ginoong Ferdinand Bongbong Romualdez Marcos Jr. Sa kanyang pamumuno at pamamahala, liwanagan niyo po siya ng inyong maningning na ilaw, kasihan at puspusin ng inyong banal na diwa, labakan ng inyong mapagpalang kamay, pangunahan at akayin ng inyong makatwirang tinig, at patuloy na pagkalooban ng nag-uumakaw na pag-ibig at pagmamalasakit sa sambayanang Pilipinas. Bigyan niyo po siya ng mga makakatuwang sa pamamahala na may busilak na kalooban, mga manunungkulang maalam, magulang at marugdob ang pagmamahal sa bayan. Kami pong lahat na mamamayan ay patuloy ninyong gabayan na maging matapat sa aming mga tungkulin sa bayan para sa isang maunlad at nagkakaisang Pilipinas. Sa maiksing sandali po ng tahimik na pakikipagniig sa ating Ama sa Langit, ipabatid natin ang ating mga niloloob at pasalamat. Please be seated. Welcome to the inaugural ceremony of President-elect Ferdinand Romualdez Marcos Jr. To begin, let us now witness and give a big round of applause to the military and civic parade. Sa makasaysayang araw na ito, ating binibigyang pugay ang bagong Pangulo ng Republika ng Pilipinas, Pangulong Ferdinand Romualdez Marcos Jr. Kung kaya't narito po ang isang parada bilang pagpaparangal. Atin na pong tunghayan ng mga tagapangalaga ng bansa, naglilingkod sa iba't ibang larangan, isinasanggalang ang bansa sa anumang pagbabanta. Sila na nagtataglay ng katapangan at kagitingan, patuloy na nakikipaglaban para sa kapayapaan at kalayaan na ating tinatamasa. Bumubungad po ang parada na kinabibilangan ng ating kor ng mga kadete ng sandatahang lakas at pambansang pulisya ng Pilipinas, gayon din po ang tanod baybayin. Tanod baybayin, Pilipinibi. Inyo pong
nasaksihan ng high-speed opener pass o mabilis ang paglipad ng FA-50PH o ang tinaguriang Fighting Eagle. Ito ang pangunahing air asset na ginamit sa pagsasagawa ng combat air operation sa Marawi City laban sa ISIS-inspired terrorists. Naipamalas na ng FA-50PH, Agila ng Pilipinas, ang pagiging most lethal weapon system dahil sa iba't ibang katangian nito na ginagampanan sa pagdepensa at pag-atake sa impapawid ng Philippine Air Force. Ang FA-50PH bilang air asset ay pinangangasiwaan ng ating 5th Fighter Wing, the home of the country's frontline fighters and jet trainers. Muli, magpapasalamat tayo sa Smni. Sila po ang may coverage ng ating pinapanood na banda ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas. inauguration ni President Bongbong Marcos. Dumaraan po sa ating harapan ang commander ng tropa, Major General Jonas R. Lumawag, Philippine Navy Marines. Ang unang brigada sa kasuotang gala ay nasa pamumuno ni Brigadier General Alvin P. Flores, Army. Ang unang batalyon ay binubuo ng Corps ng mga kadete ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas na pinangungunahan ni Cadet First Class Edmond D. Logroño. Mula sa prestiyosong Philippine Military Academy, ang mga ginuot binibining ito ang mamamahala sa iba't ibang sangay ng Sandatahang Lakas. Ikinikintahan sa kanilang puso't isipan ng kagitingan, integridad at katapatan. Sila na sa hinaharap ay magiging kaagapay sa pagsusulong ng kapayapaan at kaunlaran ng bansa. Sumusunod ang batalyon ng mga kadete mula sa kilalang Philippine National Police Academy sa pamumunan ni Cadet Second Class Joshua R. Pulido. Hinuhubog ang karakter ng mga kadeteng ito upang mamuno sa hinarap ng nananaig ang paglilingkod, karangalan at justisya, dahil hindi bilang makadiyos, responsable at respetat mga public safety officers. Mangyaring tumayo po ang lahat para sa pagdating ng watawat ng Pilipinas. Ating natutunghayan ng mga sabisa mula sa Sandatahang Lakas, pambansang pulisya at sa talot maybayin ng Pilipinas. Ang pangalawang brigada sa kanilang kasuotang battle dress attire ay pinamumunuan ni Brigadier General Joanis Leonardi P. Maano ng Air Force. Sumusunod ang batalyon ng Special Operations Forces ng Sandatahang Lakas sa pamumunan ni Commander Ray R.G. Habonete ng Navy. Binubuo ang batalyon ng Scout Ranger Special Forces ng Philippine Army, Naval Special Operations Group ng Philippine Navy at 710th Special Operations Wing ng Philippine Air Force. Sila mga piling individual na ang kasanayan ay sa iba't ibang larangan at nakakaangat lalo na sa mga espesyal na operasyon. Narito naman ang batalyon na binubuo ng kapulisan at talot baybayin na pinamumunuan ni Police Lieutenant Colonel Joseph C. Bayan. Ang ating kapulisan na nakapagpatupad ng batas sa papanatili ng kapayapaan ng kaayusan at nagsisiguro sa kaligtasan ng ating mamamayan. Ang tanong baybayin ay nakatuon sa maritime search and rescue, maritime law enforcement, maritime safety, marine environmental protection, at maritime security. Tumayan natin ang mga sasakyan at gamit pantikpa ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas, pambansang pulisya ng Pilipinas at tanong baybayin ng Pilipinas, gayon din ang mga tauhang kabilang sa mga espesyal na unit, kasama na din po ang pagsuportang unit. Nangunguna ang mga espesyal na unit ng Sandatahang
lakas ng Pilipinas. Nariyan po ang explosive ordnance and disposal units. Kabilang na rin po ang chemical, biological, and radiological nuclear teams. Sumusunod naman po ang Kia Light Tactical Vehicle at Troop Carrying Vehicle. Narito rin po ang 11 Metro Rigid Hull Inflatable Boat ng Naval Special Operations Group ng Philippine Navy. Ginagamit ito sa mga espesyal na operasyon bilang suporta sa maliitang SEAL operation. Ang tinaguriang combat arm of decision ng Armored Assets. Nangunguna ang Commander B-150 na pangunahin na kanisenyo para sa panloob na operasyong pansiguridad ng bansa. Kasabay ang Seaborne Armored Fighting Vehicle ng Philippine Army na gumaganap para sa panloob na seguridad. Nariyan din po ang B-300 Armored Personnel Carrier ng Philippine Marine Corps. Isang uri ng sasakyan na magagamit sa lupa o tubig man. Natutunayan naman po natin ang artillery assets na binubuo ng mga kanya ng santahang lakas ng Pilipinas. Nangunguna ang 20mm M39 anti-aircraft cannons at iniakma ito bilang ground-based weapons mula sa dating F-5 Freedom Fighters aircraft. Sumusunod ang Atmos 155mm howitzer system na binuo bilang shoot-and-scoop weapon na agarang magre-responde sa mahirap na kalupaan at kritikal na lugar. Kontrolado ito ng electronic suit na may inertial navigation system based on lane method at automatic loader. Nasa ating harapan ang 105mm howitzers. Sumusuporta ang mga ito sa mga puwersang nasa gitna ng operasyong militar. Ang gamit pandigmang ito ay nagbibigay ng close fire support. Hindi naman po nakikita ang 8-ton Euro trucks at 1 1/4 ton Sadco. Ang mga sasakyan ito ay ginagamit bilang bahagi ng combat support units. Ngayon din sa panahon ng kagipitan partikular sa humanitarian assistance and Ganda disaster ng mga bagong vehicle na binili ni Tatay Dex. Ayan. Nakita natin. Mga gamit pang komunikasyon at sistemasyon na may kakayahan upang maisa katuparan ang ugnayan sa pamagitan ng radio communication sa iba't ibang frequency bands. Ang mga sasakyan naman po at kagamitan ng ating pambansang pulisya ng Pilipinas at panagbaybay ng Pilipinas na pawang ginagamit sa iba't ibang larangan, seguridad at maging sa kampanya laban sa terorismo at humanitarian assistance and disaster response. Pinangungunahan ito ng PNP Highway Patrol na tinaguriang Guardian of the Highways na nakatuon sa operasyon sa lansangan para sa traffic safety at maging sa paglaban sa krimen. Nariyan po ang mga sasakyan ng NCRTO, ang forensic crew scene of the crime operatives, ang chemical, biological, radiological, nuclear, and explosives, at ang pinagsani ng explosive ordnance at K9 mobile vehicle van. Natutuhayan natin ang SWAT van, Special Action Force, nalunad ng multi-purpose armored vehicle personnel carrier at MG rubber bullets. Mula naman sa Tanod Baybayi, nariyan ang bomb squad, ambulance at mga patrol cars. Nariyan po ang kanilang jet ski para naman sa agarang makatugon sa seguridad at search and rescue operations. Ang aluminum search and rescue boats na nakadisenyo upang mabilisang makaresponde ang rescue team sa mga nalunod o biktima ng sakuna sa karagatan. Samantalang ang regional home boat ay ginagamit sa iba't ibang misyong isinasagawa ng Coast Guard Anti-Terrorist Unit. Ngayon po, iban ang inyong itensyon sa kalangitan at natutungayan ang pagdaan ng mga sasakyang pangipapawid ng Santa
jetty, nakadisenyo para sa basic at intermediate training at nagsisilbing dependable attack aircraft para sa close air support. Nariyan din ang 4 na Cessna aircraft at ang panguling sahani ng mga sasakyang panghimpapawid ang siyang na Hoy! Huwag kang tumakbo dyan! Ang tinatawag na trainer aircraft ay ginagamit sa basic pilot training ng Air and Education Command ng Philippine Air Force. Pasensya na po kayo. Yung aking apo, biglang nanakbo sa hagdanan, nagulat. Pambansang pulisya at ang banong baybayin ng Pilipinas na maaasahan mapaanumang larangan saan man at kailanman. Sila ang ating mga kaagapay upang mapanatili ang kaayusan, katiwasayan at kapayapaan sa buong kapuluan para sa masaganang kinabukasan ng ating bayang Pilipinas. Mula naman sa iba't ibang sektor ng ating ang ating mga bayaning katuwang sa lalong pagpapaganda at pagpapaunlad ng ating bansa. Ang ating mga medical frontliners. Sa panahong singdilim ng pandemya, ang mga bayaning nagniningning ng pinakamaliwanag. Sila ang ating mga medical at healthcare frontliners. Mga medical frontliners. Yan ang mga mahirap na trabaho. Sa bawat araw, Sa ganang COVID upang daming na masigurong ligtas at wala protektado sa kanila. ang bawat pamilyang Pilipino. Saludo kami sa inyo. Mantikweng. Ang ating mga overseas Filipino workers. Sa ibayong lupaman o karagatan. Ang manggagawang Pilipino ay tinitingala ng ibang bayan. Dahil sa kanilang husay, galing, at pagmamahal sa trabaho. Karangal-rangal ang kanilang mga sakripisyo. Malayo sa kanilang mga mahal sa buhay. Kapalit ng kanilang di matatawarang kontribusyon sa ating ekonomiya. Mga atletang Pinoy. Sa larangan ng palakasan. Walang tatalo sa puso ng atletang Pinoy. Dugot pawis at sakripisyo mula pagkabata. Upang makamtan ang medalyang hinahangad. Ang karangalang inyong dala para sa bansa. Sa bawat labang buhay ang inyong itinataya. Ay kabayanihang ating kinikilala. Ang manggagawang Pilipino. Kinikilala bilang haligi ng ating pag-unlad bilang isang bansa. Ang kanilang pagpupunyagi at pagsisikap na maitaguyod
Bagamat ang pamilyang Pilipino, sa kabila ng anumang balakid, ay ating bigyang dangal. Anumang industriya o antas ng panunungkulan, ang bawat manggagawang Pilipino ay bahagi ng pagbabago. Ang ating transport sector, panlupa, pantubig, o panghimpapawid. Ang ating ligtas na paglalakbay ay hatid ng ating transport sector. Mula sa mga tsuper, piloto, at flight attendants, o mga seafarers, at kapitan ng barko. Ang kanilang husay at galing ay katuwang natin sa paglalakbay tungo sa maunlad na bukas. Isang pagpupugay sa ating mga magsasaka at mangingisda. Kinikilala natin ang huwarang kontribusyon ng ating mga bayani sa pagpapaunlad ng sektor ng agrikultura. Ang ating likas na lupa at karagatan. Pero dilig na to. Kasama ang mga makabagong teknolohiya. So, may ginawa ko sa kanina. Yan ang presidente ngayon. Isang Araw na to. masiglang kinabukasan para sa agrikultura at Bukas, wala. matibay na Sa kaibigan seguridad siya. sa pagkain ang naghihintay sa Ha? atin. Ang ating Street Management Services Sector. Malinis. Ligtas. At maayos na mga kalye at lansangan. Hatid ng ating mga kababayan sa serbisyo. Sinisigurong malinis ang ating kapaligiran. Maginhawa ang daloy ng trapiko. At ligtas ang ating publiko sa daan. Saludo po sa inyo. Ang Ang ating ganda ng pagkaka-organize nila. To read the joint Napakaganda. resolution from the Senate and House of Representatives, Senate President Vicente Tito Soto III. As the Senate President and co-chair of the joint public session of Congress, who have canvassed the votes for presidential and vice presidential candidates in the national elections Sa lang nanood sa akin, held on idel the lang 9th eh. of May 2022.
it is my distinct honor and privilege to join you in this historic occasion and read the dispositive portion of the resolution of all Ang councils nanood sa akin, headline lang. the duly elected President and Vice President of the Republic of the Philippines. The dispositive portion of the said resolution reads as follows. Resolved further to declare that candidate Ferdinand Bongbong Marcos Romualdez Marcos Jr. and candidate Sara Zimmerman Duterte received the highest number of votes cast for President and Vice President respectively in the national elections held on the 9th of May 2022 and by virtue thereof to proclaim Ferdinand Bongbong Romualdez Marcos Jr. as the duly elected President of the Republic of the Philippines and Sara Zimmerman Duterte as the duly elected Vice President of the Republic of the Philippines. Kapag nanonood si Lolo. To administer the oath of office to President-elect Ferdinand Romualdez Marcos Jr., Chief Justice Alexander G. Gesmundo. May we request on stage Attorney Liza Araneta Marcos, Ferdinand Alexander Sandro Marcos, Joseph Simon Marcos, and William Vincent Marcos to witness the oath taking. Tama mo ba kita? Tulugin mo na rin muna yan. Mangyaring taas ang kanang kamay. Buha ka na ng soft drinks mo dyan, ha? Ang mga sumusunod. Ako si Ferdinand Romualdez Marcos Jr. Si Ferdinand Romualdez Marcos Jr. ay mataimtim na nanunumpa. Natutuparin ko ng buong katapatan at sigasig. Natutuparin ko ng buong katapatan at sigasig. Ang aking mga tungkulin. Bilang Pangulo ng Pilipinas. Pangangalagaan. At ipagtatanggol. Ang kanyang konstitusyon. Ipatutupad ang mga batas nito. Magiging makatarungan sa bawat tao. At itatalaga ang aking sarili. Sa paglilingkod sa bansa. Kasinawa ako ng Diyos. Congratulations, Mr. President. Mabuhay ang ating bagong presidente. Mabuhay din ang Smni. Kanilang coverage. Signing of oath. Ano yan? Signing of office. Ito yung kanta na hindi ko malilimutan. Elementary kami. Kinakanta namin yan bago pagkatapos magbayang mag-iliw.
of the Republic of the Philippines, President Ferdinand Romualdez Marcos Jr. Ayan na po. Tapos na. Decoration niya. Hindi ko alam kung pupunta pa ito sa balakang niya ngayon. Kaya na natin ulit. Ano yung umuusok na yan? His Excellency David Hurley, Governor General of Australia, and First Lady Linda Hurley, Their Excellencies, Special Envoys, and Heads of Delegations, His Excellency, Most Reverend Charles John Brown, and the esteemed members of the Diplomatic Corps, Vice President Sara Duterte, Smni, Inday. President Fidel Ramos, President Joseph Ejercito Estrada, President Gloria Macapagal Arroyo, Malaglag ka dyan, ha? Senate President Vicente Soto III, and the honorable members of the Philippine Senate, House Speaker Lord Alan J. Velasco, and the honorable members of the House of Representatives, Chief Justice Alexander Gesmundo, and the honorable justices of the Supreme Court, of course, First Lady Lisa Araneta, First Lady and my children, Araneta. Alexander, Sandro, Lisa Araneta. Simon, and Yan pala yung pangalan ng ating First Lady, Lisa I Araneta. cannot proceed without a special greeting, of course, to the former First Lady Imelda Romualdez Marcos. Ang nanay ng buong Pilipinas. Other distinguished guests, ladies and gentlemen, my friends, ang aking minamahal na mga kababayan, magandang tanghali po sa inyong lahat. This is a historic moment for us all. I feel it deep within me. You, the people, have spoken, and it is resounding. When my call for unity started to resonate with you, it did so because it echoed your yearnings, mirrored your sentiments, and expressed your hopes for family, for country, and for a better future. That is why it reverberated and amplified as it did, to deliver the biggest electoral mandate in the history of Philippine democracy. By your vote, you rejected the politics of division. I offended none of my rivals in this campaign.
I listened instead to what they were saying. And I saw little incompatibility with my own ideas about jobs, fair wages, personal safety, and national strength, and ending want in a land of plenty. I believe that if we but focus on the work at hand and the work that will come to hand, we will go very far under my watch. You believe that too. At pinakinggan ko ang tinig ninyo na ang sinisigaw ay pagkakaisa, pagkakaisa, pagkakaisa. We will go farther together than against each other, pushing forward, not pulling each other back, out of fear, out of a misplaced sense of weakness. But we are the furthest from weak. The Filipino diaspora flourishes even in the most inhospitable climes, where they are valued for their quality. The changes we seek will benefit all and will shortchange no one. I was not the instrument of change. You were that. You made it happen. I am now. You picked me to be your servant, to enable changes to benefit all. I fully understand the gravity of the responsibility that you put on my shoulders. I do not take it lightly, but I am ready for the task. I will need your help. I want to rely on it. But rest assured, I do not predicate success on the wide cooperation that's needed. I will get Tama, it done. kung gano'n galing yan, Tan, walang binabasa yan, ha? You, a man who saw what little had been achieved since independence, in a land of people with the greatest potential for achievement. And yet, they were poor. But he got it done. Sometimes with the needed support, sometimes without. So will it be with his son. You will get Galing ni no excuses President from me. Bongbong Marcos. Parang yung papa niya, si late I am here President Ferdinand not Marcos. to talk Napakagaling about the din. past. I am here to Walang, tell you about walang our binabasa. future. Nag-i-speech siya. A Kaya future yung of father ko sufficiency, hangang-hanga sa even kanya. plenty Pati ako. of readily available ways and means to get done what needs doing. Father ko, loyalist By you, yun eh. by me. We do President not look Marcos. back, Pati ako. but ahead. Up the road that we must take to a place better than Ngayon, the dalawa na one sila we lost in pinag-anuhan the ko. pandemic. Si Tatay Gains Digong. made Kasi and lost, opportunities missed, well-laid plans superseded by the pandemic. Indeed, ours was the fastest growing economy in ASEAN by ways now outdated. We shall be again by radical change in the way the world must now work to recover what we have lost in that fire and move on from there. We face prospects of the spread of the war abroad, of which we are totally blameless. We seek friendship with all. But our countries like ours will bear the brunt of it. And if the great powers draw the Hindi ko wrong alam lessons sa from the inyo. ongoing tragedy in Ukraine, the same dark prospect of conflict Ayan, may will ulam pa spread naman dyan, to ah. our part of the world. Mayroon, lagyan mo na lang ng kanin yun. Like going forward by Si, new kumawa ways naman si Dugkat of eh. doing the Hindi nakatikim ng adobong atay. Naku, Dugkat, napakasarap pa naman. Mayroon yung ano, anuan mo na lang ng kanin, kakainin niyo yun. Wala eh. Quiet reflection in a rough and tumble campaign of a breadth and intensity never experienced revealed some of them. Such as the willingness to listen despite the noise. The hesitation to quarrel over differences. Ano din niyo muna si and President to never, Bongbong Marcos. ever give up hope of reconciliation. These gave me the peace to ponder deeper. There are hints of a road not taken that could get us out of here quicker to something better, something less fragile. There is also what you, the people, did to cope.
resources. You got by, getting some of what you needed with a massive government help. And for this, I thank my predecessor for the courage of his hard decisions. But there is a way to put more means and choices in your hands. I trust the Philippines. Imagine how much more you'd achieve if government backstops instead of dictating your decisions. Always there to pick you up when you fall. Giving what you need to get past a problem. Imagine if it invested in your self-empowerment to bring it closer to taking on whatever challenges come. Imagine a country that, in almost every sense, is you. Now imagine what you and government can achieve together. We did it in the pandemic. We will do it again. But again, I will not predicate my promise to you on your cooperation. You have your own lives to live, your work to do, and there too I will help. Government will get as much done alone without requiring more from you. That is what government and public officials are for. No excuses. Just deliver. It was like that once upon a time. I did not talk much in this campaign. I did not bother to think of rebutting my rivals. Instead, I searched for promising approaches better than the usual solutions. I listened to you. I did not lecture you who has the biggest stake in our success. And the forthcoming State of the Nation will tell you exactly how we shall get this done. In this fresh chapter of our history, I extend my hand to all Filipinos. Come, let us put our shoulders to the wheel and give that wheel a faster turn to repair and to rebuild and to address challenges in new ways to provide what all Filipinos need, to be all that we can. We are here to repair a house divided, to make it whole, and to stand strong again in the Bayanihan way, expressive of our nature as Filipinos. We shall seek, not scorn dialogue. Listen respectfully to contrary views. Be open to suggestions coming from hard thinking and unsparing judgment. But always from us, Filipinos. We can trust no one else when it comes to what is best for us. Past history has often proven that. Solutions from outside divided us. None deepened our understanding. They were always at our expense. Never forget, we are Filipinos. One nation, one republic, indivisible. Nico, we resisted. pumunta kayo ng palengke. And never failed to defeat foreign attempts to break up our country in my father's watch. Ha? His strongest critics have conceded Tawagin mo that. na. May... So let us all be part of the solution that we choose. In that lies the power to get it done. Always be open to differing views, but ever united in our chosen goal. Never hesitating to change it, should it prove wanting. That is how agile and republics are made. Our future we decide today. Yesterday cannot make that decision anymore, nor can tomorrow delay it. The sooner we start, the surer and quicker the prospect of achieving our future. These are troubling times. What's happening to others can happen to us, but it will not. We see what's happening. We are witness to how it is being stopped, and we have seen the glory that crowns struggle against all odds. Giving up is not an option. We've been through times of bitter division, but united, we came through to this when it shall begin again, but better. The campaigns I've run have taken me here where I stand today.
I listened to you. And this is what I have heard. We all want peace in our land. You and your children want a good chance at a better life. Pag may ulo ng salmon, bumili kayo ha. Tingnan niyo ng maigi kung pink pa yung ano ha, laman ha. Of a hard-working, warm, and giving race. Your dreams are mine. Pangarap nyo ay pangarap ko. Hindi ako makakaalis dito sa pinapanood ko. How can we make them Tilapia, ulo ng salmon. Yung pink, ang laman ha, makikita mo pink. Huwag kang kukuha ng hindi pink ang laman. and commitment can? As if it depended entirely on Tapos gulay kung kabili kayo ng gulay. Sa pangarap na maging mapayapa ang ating bansa, ang pangarap nyo ay pangarap ko. Oo. Bahala kang gulay, bumili kang gulay yan. Ang ating bansa, ang pangarap Lalo na nyo yung repolyo ay kasi pangarap ko. magsupas tayo sa At sa pangarap na maging mas masinan ang kinabukasan natin at ng ating mga anak, ang pangarap Dalimuhin ko nyo ba kung umulan? ay pangarap sa linggo na lang. We are presently drawing up a comprehensive, all-inclusive plan for economic transformation. Kailangan kasi madaling araw kayo bibili ng ano niyan. Kung magbabansoy kayo. Experiences that we have had, both good and bad. It doesn't matter. Ngayon, wala ka nang mabibili No ng looking maayos back in na. anger or nostalgia. In the road ahead, the immediate months will be rough, but I will walk that road with you. Pasensya na ka po kayo sa ingay namin dito kasi The ano, virus is not the only thing to blame. What had been pusak ko well yung mga built anak ko was torn down. ng kalit para We will build it back better. pusak ko mas kami ng ulan. The role of agriculture cries for the urgent attention that its neglect in this direction now demands. Food self-sufficiency has been the key promise of every administration. None but one delivered. There were inherent defects in the old ways, and in recent ways too. The trade policy of competitive advantage made the case that when it comes to food sufficiency, a country should not produce, but import what other countries make more of and sell cheapest. Then came Ukraine. The most vulnerable when it comes to food are the countries furthest away from the conflict, those bearing no blame for provoking it. Yet they face the biggest risk of starvation. If financial aid is poured into them, though it never is, there is nothing to buy. Food is not just a trade commodity. Without it, people weaken and die. Societies come apart. It is more than a livelihood. It is an existential imperative and a moral one. An agriculture damaged and diminished by unfair competition will have a harder time or will have no prospects at all of recovery. Food sufficiency must get the preferential treatment the richest free trade countries always gave their agricultural sectors. Their policy boils down to don't do as we do. Do what we tell you to. I'm giving that policy the most serious thought if it doesn't change or make more allowances for emergencies with long-term effects. There is a parallel problem in our energy supply. Sufficient fossil fuel-free technology for whole economies has yet to be invented. And it is not seriously tried by rich countries. Again, consider the response of the richest countries to the war in Ukraine. But surely, a free world awash with oil can assure supplies. Or we will find a way. We are not far from oil and gas reserves that have already been developed. What we teach in our schools, the materials used must be rethought. I'm not talking about history. I'm talking about the basics, the sciences, sharpening theoretical aptitude and imparting vocational skills, such as in the German example, alongside the national language, with equal emphasis and facility in the global language, which we had and lost.
Let us give OFWs all the advantages we can for them to survive and to thrive. Our teachers from elementary up are heroes fighting ignorance with poor paper weapons. We are condemning the future of our race to menial occupations abroad. Then they are exploited by traffickers. Once we had an education system that prepared coming generations for more and better jobs. There is hope for a comeback. Vice President and soon-to-be Secretary of Education, Sara Duterte Carpio, will fit that mission to a T. We won't be caught unprepared, under-equipped, and understaffed to fight the next pandemic. To start with, we never got over the pandemic of poor, if any, O, tama yan na. public health. Maano na kayo kasi baka mamaya pabutin pa kayo ng ulan dyan. System exemplified by the resources poured into PGH predates the current shambles by 3 generations. Our nurses are the best in the world. They acquitted themselves with the highest distinction abroad, having suffered even the highest casualties. With the same exemplary dedication at home, they just got by. They are out there because we cannot pay them for the same risk and workload that we have back here. There will be changes starting tomorrow. I am confident because I have an uplift in my cabinet. There were shortcomings in the COVID response. We will fix them out in the open. No more secrets in public health. Remember, I speak from experience. I was among the first to get COVID. It was not a walk in the park. My father built more and better roads, produced more rice than all administrations before his. President Rodrigo Roa Duterte built more and better than all the administrations succeeding my father. Much has been built, and so well, that the economic dogma of dispersing industry to develop the least likely places has been upturned. Development was brought to them. Investors are now setting up industries along the promising routes built. And yet, the potential of this country is not exhausted. Following these giant steps, we will continue to build. I will complete on schedule the projects that have been started. I'm not interested in taking credit. I want to build on success that's already happening. We will be presenting the public with a comprehensive infrastructure plan. 6 years could be just about enough time. No part of our country will be neglected. Progress will be made wherever there are Filipinos, so no investment is wasted. The recovery of Philippine tourism with its emphasis on accessing nature's beauty, I am sure will exceed expectations. And bigger, it's not always better, but there's something to be said for economies of scale. And yet the country invites investments in fast-rising industries with quick returns and inflicts irreparable damage for future generations. We have yet to see large-scale practical solutions to pollution, though some are beginning to emerge. But there are tried and proven new ways of mitigation. Blades have been turning over the sand dunes of Ilocos Norte, harnessing a power all around, but unseen, long before this day. I built them. The rich world talks a great deal, but does a lot less about it than those with much less, but who suffer more death and destruction from climate change and lack of adaptation. We will look to our partners and friends to help the Philippines, who, despite having a very small carbon footprint, is at the highest risk. First, spare victims, then help them recover, and move on to lessen the harmful impact of climate change. We too have our part to play. We are the third
plastics polluter in the world. But we won't shirk from that responsibility. We will clean up. You will not be disappointed, so do not be afraid. With every difficult decision that I must make, I will keep foremost in my heart and in my mind the debt of gratitude I owe you for the honor and responsibility that you have conferred on me. Whatever is in a person to make changes for the better of others, I lay before you now in my commitment. I will try to spare you. You have your other responsibilities to carry. But I will not spare myself from shedding the last bead of sweat or giving the last ounce of courage and sacrifice. And if you ask me why I am so confident of the future, I will answer you simply that I have 110 million reasons to start with. Such is my faith in the Filipino. Believe, have hope. The sun also rises like it did today and as it will tomorrow. And as surely as that, we will achieve the country all Filipinos deserve. God bless the Philippines. God bless our work. Maraming salamat po sa inyong lahat. Mabuhay ang Pilipinas. Magandang tanghali po. Excellencies, ladies and gentlemen, the President of the Republic of the Philippines, President Ferdinand Romualdez Marcos Jr. We will now have a photo opportunity with President Ferdinand Romualdez Marcos Jr. May we invite the first family on stage. First Lady Liza Araneta Marcos, Ferdinand Alexander Sandro Marcos, Joseph Simon Marcos, and William Vincent Marcos. Yun po natunghayan ang naging talumpati at una doon yung panunumpa niya at yung naging talumpati ni President Bongbong Marcos. Umabot ito ng nasa hindi kumulang 30 minuto na panunumpa at the same time hanggang doon sa speech at kasalukuyan po nagkakaroon ng photo opportunity po. At kasama pa rin natin si Attorney Rolex Suplico at si Sas Rogando Saso. Unahin muna natin tanungin si Sas. Ano masasabi mo doon sa naging speech ni Pangulong Bongbong Marcos? Speech? Bigyan muna natin ito ng comment, ito nakikita natin ngayon sa screen. The Vice President and the President together. Kasi during the inauguration of President Duterte, the Vice President wasn't there. I think magkasabay pa ata sila. Hindi ba sila magkasabay ng inauguration noon? Hindi. Iba to. Diba? Nakita mo siya, the Vice President is beside the President. Talagang unity talaga ito mula noon. At sana magpatuloy ito. So magtungo na tayo sa speech. Napakaganda ng speech nito. Yun lang yung nasasabi. Yun ang una-una kong naramdaman nung narinig ko yung speech na we all know the oratorical skills of BBM. Talagang nandun siya, nag-Oxford yan. Kahit ano pa sabihin mga kritiko niya, nag-Oxford yan. And then, ang isa sa mga A-levels niya para makapasok ng Oxford is English. Iba-iba yung oratorical skills talaga ni BBM, ni President BBM. President na. President BBM.
Ngayon, in terms of the content, napakayaman ng content ng speech na to. Pero pag pag isusulat ko ang magko-comment ako sa speech na to, halimbawa, I will look back dito sa speech na to 30 years from now or 40 years from now. Ang maaalala ko dito, na I think the most quotable quote here, parang ito ang kanyang we conquered na line. Yung, we are Filipinos, one nation, one republic, indivisible. Ang ganda nun. Hindi lang yung words, the way na construct yung verse na yon and the way BBM delivered. So I think if you're going to have a clip about this inauguration speech, ayun dapat ang maging sentro Kasi yun na yung message niya ni President BBM. Napakatawa lang talaga niya, wala nung nag-umpisa pa yung campaign hanggang sa kasalukuyan, yung unity. Yes. Pagkakaisa. Yes. Yun yung paulit-ulit na message na to. Saka yung saka yung role na hindi na tayo dapat lumimpa sa past. We have to look forward to the future. Attorney Rolex. Well, para sa akin, years later, pag-uusapan natin, itong particular speech ni President Bongbong Marcos, ito yung ang naiiwanan sa akin. I will not talk about the past, but the future. And we look ahead. Ito po, ito yung cornerstone ng kanyang inaugural address. So kung pag na-quote tayo, o may quotation tayo, ito naalala ko palagi. Tama, I agree with Ms. Sass, Parang Julius Caesar. I came, I saw, I conquered. Bini, Beni, Bini, Diba, yun We are Filipinos, one nation, one republic, indivisible. Ang ganda ng delivery ni BBM doon. So, and a lot of things to remember. Pero I think, kasi kung ikaw kumpara mo to sa inauguration speech ni President Duterte noong 2016. Si President Duterte may binanggit na mga problema na dapat solusyonan. Noong 2016, ang sentro talaga ni PRRD ay yung drugs. Ngayon dito kay President BBM, ang naging sentro, ang problema kanyang unang hinhighlight, actually marami siya hinhighlight, pero una-una niya binanggit is yung issue ng food self-sufficiency. Diba? At meron siyang maganda dito message hinighlight niya yung gawain ng mga mayayamang bansa na nag-subsidize ng kanilang agriculture. Tapos, syempre may sense of protectionism doon, diba? Pero, pag ibang bansa yung gagawa nun, aangal sila, i-erase nila yung World Trade Organization. Kaya ang sabi kay President BBM, na itong mga bansa nito, ang kanilang polisiya is, don't do as we do, but do as we say. Diba? Or don't do as we did. Ganyan. Kasi nga, yun yung tinatawag na phenomena ng kicking the ladder. Kung ano yung mga polisiyang nakapagtulong sa mga bansang itong para umangat. Ngayon, ipinagkakait nila ito sa mga bansang pa-develop pala katulad ng Pilipinas. At ang ganda ng maganda na isinama yan ni President BBM. And lastly, ang isa pang maganda para sa akin dito na tatatak din is yung sinabi niya na walang makakatulong sa atin kundi tayo lang. I don't know the exact words, pero ganun yun. At hindi natin kailangan kumuha ng solution externally kasi it failed us just like what happened to us in the past. Malalim yun, ha? Malalim yun. And that for me signifies his foreign policy. Attorney. Tama yan. Makakatulong sa atin Ilan yung ginamit na pagdadalita words, Kung in the past, ang presidential addresses, binibilang po ang salita na binibitawan ng bagong Pangulo. So si Presidente Ramos, 2,356 words. At ang kanyang duration ng kanyang speech, 29 minutes. President Arroyo, 1,066 words, 15 minutes. President Estrada, 2,202 words, 31 minutes. Ito yung katumbas ng kanya. Binibilang ko rito, I think President BBM spoke for around
32 minutes. Yan. Ang shortest speech no so far ay diniliver ni President Duterte. 1,343 words lasting for around 15 minutes. Yan. No? Pero nakikita natin no, na ang parts ng presidential inaugural address ay dalawa. Appreciation for the nation. Ang pagpapasalamat po ng incoming president sa mandatos na binigay sa kanya ng taong bayan. Ang pangalawa po, yung call to action. At sinabi niya ito, no? May call to action siya. Sabi niya, I listened to you and this is what I heard. Tapos sinabi na niya yung kanyang narinig at ang kanyang gagawin. Ito na po yung call to action. At yung kanyang sinabi kanina, yung One Filipino, yung One Nation, One Republic, nakita talaga niya na ito yung pagiging watak-watak, yung dahilan kung bakit hindi talaga nakalipan ng gusto yung bansa SAS. Salamat. Ito na yung message niya eh. You know, Kasi we min are ay ulit. Filipinos, one nation, Hindi one dahil sa republic, kanila hindi ako indivisible. makakatama. Napakalaman nito. Yun na Ito po. ay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 words. Oh, 7 is a Marcos number, ha?